Palapakan natin pinakamamahal ng Jesus. Everybody shall praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Subuhay ang gawain natin pinakamamahal ng Jesus. Hapon ito ay magsisimula na ang ating midweek service. Kaya lahat ay hinihiling na ituon ang ating atensyon, isentro ang ating puso at isipan sa ating isasagawang maghapon na pagpupuri at pananambahan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At bago tayo magpatuloy sa kapintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ang pinakamataas sa pagpupuri, paglululhati, pagdakila, pagsamba, at pagpaparangali para lamang sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon sa ating dakilang Diyos sa buhay. At aking pinapabot ang aking dobling paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist Pastor Waldis Estrada Almeda at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lina Almeda, and our beloved children, grandchildren, children-in-law sa buong Almeda family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders na pinapangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubunyi, sa kanilang beloved daughter, Ate Vines, at sa inyong mga minamahal na kapatiran, sa mga datihan, mga baguhan, kayo po ay welcome na welcome sa gawain ng ating pinakamamahal ng Jesus dito sa Jesus Mere Crusade International Ministry. At maging sa inyo, mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers, mapagpalang araw sa ating lahat. At tayo ay pinagpala ng ating pinakamamahal ng Jesus dahil muli ay nabigyan tayo ng pagkakataon na sama-sama nating mapapurihan, maluwalhati, masalamatan nating pinakamamahal ng Jesus sa hapong ito sa pagdaraos ng ating midweek service, mga minamahal. At tandaan natin, mga minamahal, na hindi lahat ay nabibigyan ng gintong pagkakataon upang sumamba sa totoong Diyos, sumamba sa Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga Hari, Panginoon ng mga Panginoon. Kaya at mga minamahal, habang taglay natin ang kalakasan, ang kalusugan, ang kaisa-isang buhay na nanggagaling sa ating pinakamamahal ng Jesus, ay gamitin natin ito upang masunod ang kanyang banal na kalooban, upang tayo, mga minamahal, ay makapagpuri sa ating pinakamamahal ng Jesus. Gamitin natin ito upang ating masamba at mapasalamatan ang ating pinakamamahal ng Jesus. Sabi dito sa aklat ng Awit, ang kabanata 100, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayo lahat na lupain, maglingkod kayo na may kasiyahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Napakalino ang sinasabi ng talatang ito, mga minamahal, na tayong lahat na lalang likha ng ating pinakamamahal ng Jesus ay marapat na magpuri, marapat nating ihayag ang mga himala, ang kapangyarihan ng ating pinakamamahal ng Jesus, kung paano tayo binago ng ating dakilang Diyos sa buhay. Na mga minamahal, ay tayo ay saksi sa dakilang kapangyarihan ng ating pinakamamahal ng Jesus. At mga minamahal, talagang wala tayong ibang gagawin kundi ang magpuri at magpasalamat sa ating pinakamamahal ng Jesus. Ano man ang ating mga ginagawa sa araw-araw, mga minamahal, ay pagod man tayo, galing man tayo sa trabaho, mga gawaing bahay, mga minamahal, galing sa school, mga minamahal, sa online classes natin, mga minamahal, ay mga minamahal, hindi pa ito pwedeng maging dahilan upang tayo ay hindi magpuri sa ating pinakamamahal ng Jesus. Dahil sa kabila ng mga bagay na yan, ay higit pa ang ginawa ng ating pinakamamahal ng Jesus upang, mga minamahal, kamtan natin ang kung anong meron tayo ngayon, mga pagpapala na nanggagaling sa ating pinakamamahal ng Jesus. Kaya mga minamahal, kapag tayo ay nagpuri, ay huwag nating limitahan ang ating sarili, huwag nating, mga minamahal, tipirin, kundi magpuri tayo ng buong lakas, mga minamahal, ng puri ng buong puso, isip at kaluluwa. Ibigay natin yung ating the best, mga minamahal, dahil gaya ng nasabi kanina, ang Diyos na sinasamba natin dito ay hindi kung sino lamang, kundi Diyos sa mga Diyos, Hari ng mga Hari, Panginoon ng mga Panginoon. Kaya sa oras tayo nagpuri, siguraduhin natin na ibinibigay natin yung ating the best na pagpupuri, espesyal na pagpupuri na para lamang sa ating pinakamamahal ng Jesus. Sabi nga sa aklat ng Hebreo, ang kabanata 10, ang talata 25, kung huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mga garalan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw, mga minamahal. Itong mga nangyari sa ating mundo ngayon ay sinyalis ito ng nalalapit na pagbabalik ng ating pinakamamahal ng Jesus. Kaya tayo ay parating nire-remind na huwag magliban sa pagdalo, mga minamahal, at mga minamahal, ay patuloy na magpuri, sumamba sa ating pinakamamahal ng Jesus, magpasalamat dahil ang mga bagay na ay kaaya-aya, nakalulugod at mabuti sa paningin ng ating pinakamamahal ng Jesus. Sa aklat ng Galatia, ang talata 6, ang kabanata
Kabanatang 6 ang talata ay 9, na huwag tayong mapagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa kapanahunan ay magsisipag-ani tayo kung hindi tayo manghihimagod. Sabi ng talata, sabi ng ating pinagkamamalpins, yan ang pangako ng ating dakilang Diyos sa bawat sa atin na mga minamahal, hindi walang kabuluhan ang ating maisinasagawang pagdalo. Mga isinasagawa natin pagpupuri, mga minamahal, mga pagsakripisyo natin na bagaman ang init, mga minamahal, ay nagtitiis tayo, dumadalo pa rin tayo, na bagaman pagod ang ating pisikal na katawan, ay pinipilit pa rin nating dumalo upang papurihan, sambahin, pasalamatan ang ating pinakamamalpus. Itong mga pagsakripisyo natin ito ay hindi walang kabuluhan, dahil sabi nga ng ating pinakamamalpus sa ating nabasang talata sa aklat ng Galacia, ay mga minamahal, magsisipag-ani tayo. Tayo rin ang makakatanggap, kakamtan din natin ang pagpapala na galing sa ating pinakamamalpus kapag sa oras na isinasagawa natin ang ayon sa kalooban natin pinakamamalpus. Ano nga ba ang mabuti sa paningin natin pinakamamalpus? Yun ay makita niya tayo nagpupuri, mga minamahal, dahil dito pa lamang sa lupa ay tinitrain na tayo kung paano magpuri ng tama, mga minamahal, dahil napakaraming uri ng pagpupuri, mga minamahal, pero hindi lahat ay ayon sa kalooban natin pinakamamalpus. Kaya dito sa ating dinadalang kongregasyon, mga minamahal, tayo tinuruan ng ating beloved pastor, ating dear beloved person, the Lord, ang kanilang beloved children, mga manggagawa na tumatay dito, mga minamahal, tayo tinuturuan na magpuri ng tama at ayon sa kalooban ng ating pinakamamahal na Jesus. Mga minamahal, may pagpupuri, pag-awitan sa mga minamahal, makalangit awitin na para lamang sa ating pinakamamalpus, may pagpapalakpak, pagsayaw na may sayo na kabanalan, paglulukso, pag-iindak, mga bagay na yan ay sa oras na ginagawa natin tayo, mga minamahal, ay sigurado na napalulugdan natin ang ating pinakamamalpus, yung bagay na ikahinaan ng ating dakilang Diyos. At kapag tayo nagpuri, ay mga minamahal, nahahabag ang ating pinakamamalpus. Ano man ang mga minamahal ang talagang taglay natin, mga karamdaman, sa oras tayo nagpuri, pinagagaling yan ang ating pinakamamahal na Pinusus. Ano mga problema, mga suliranin, mga pagsubok sa buhay, kapag tayo nagpuri, inaayos yan, nilulutas, binibigyan katugunan ng ating pinakamamalpus. Sandatan natin ang ating pagpupuri na ito, mga minamahal, hindi lamang ito basta-basta, mga minamahal, dahil talagang ito ay sandatan natin, mga minamahal, at mga minamahal, susi, mga minamahal, dahil kapag dumating na ang ating pinakamamalpus at tayo ay sinundo na, kasama na natin siya sa langit, wala tayong ibang gagawin doon, kundi ang magpuri, mga minamahal, magpasalamat sa ating pinakamamalpus. Kaya dito pa lamang sa lupa ay tinitrain na tayo magpuri, mga minamahal, at wala tayong ibang gagawin, kundi sa araw nito ng ating pananambahan ay ang magpupuri, mga minamahal, at magpapasalamat sa ating pinakamamalpus. Ang pagpapatotoo, yan ay uri ng pagpupuri, pagpasalamat sa ating dakilang Diyos, at makakarinig din tayo ng Ebanghelyo kaligtasan na pagkain ng ating nagugutom na kaluluwa, inihanda ng ating pinakamamahal na Pinusus para sa atin, mga minamahal. Napakaraming pagpapala ang talagang matatanggap natin kapag tayo ay dumalo, mga minamahal, kapag tayo ay nagpuri at nagpasalamat, sumamba sa ating pinakamamahal Pinusus. At ang unang isasagawa natin ay ang magpupuri, mga minamahal, sa ating pinakamamahal Pinusus, congregational singing. At bago tayo darako sa ating maghapon na pananambahan, pagpupuri sa araw nito, ay aking hinihiling na tayo lahat ay sama-samang tumayo at manalangin upang tayo ay gabayan at samahan patnubayan ng ating pinakamamahal na Pinusus. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos, na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo aming pinagkamamahal Pinusus, ang dala ng beloved Pastor Valdez Estrada Almeida. Maraming salamat sa pagpala pinagkalo mo sa amin. Sa hapang ito, kami pinarating ng malulhating ligtas sa imbay sambahan, taglayang kalakasan, kalusugan, ang kaysa isang buhay ito nang gagaling sa iyo. Hallelujah, maraming salamat, aming dakilang Diyos, sa patuloy pagkapala mo sa amin, bago patuloy sa pagpupuri sa iyo, kami lahat ay nagpapakumaba, lumalapit sa ipaanan, nagsusumamo, nagsisisisang kami ng sumpungan sa may pagkakasala, mga pagkakamali, pagkukulang ito may sa isip, sa salita o sa gawa, patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong balagong sumag sa krus ng Kalbaryo at aming idadalangin ng patuloy kalakasan, kalusugan, mabang buhay, pagkalo mo sa aming dearly beloved Pastor Valdez Estrada Almeida, patuloy mo sila pagpalain sa punang buong Almeida family at sa aming saguwang pagpupuri sa hapong ito, samahan mo kami dakilang kapangyarihan mula sa pag-awit sa congregational singing, sa joyful at solemn songs. Gabayin mo at gamitin kasang kapanin ang mga inasign mo, ang mga beloved song leaders, mag-assist, magsilbi dito spiritual, na pagkapalan sa kapatiran, maging sa mga patotoo na ihayag, pinagpalang mga anak.
Hallelujah, gabayin mo ang mga nakahani na magpapasalamat para sa iyo at langisan mo, mapansasamahan sila sa kanilang pagpapatotoo, dakilang Diyos at maging sa pag-awitan ng beloved choir, beloved Jesus Finest Generation Choir, samahan mo ang iyong mga awit, mahal pa Jesus, ibuhos mo sa aming kalagitnaan ng iyong napakatamis at bala presensya at maging sa katapatan ng mga anak sa pagkakalob ng kanilang ikapadhandog, patuloy mo nga pagpalain ng iyong mga anak, lalagay sa pag-aarap ng hiragaligtasan, dadalang pinagpalang mangaral sa hapong ito, mahal pa samahan mo ang dakilang Diyos, ang magdadalang mensahe at anuman ay pag-aaralan, basbasan mo ito, magsalbing kalakasan, karagdagan ng pananampalataya sa iyo at pagkain ng aming mga nagugutom na kaluluwa at aming dadalangin sa aming kapatiran. Naghahanda pa lamang sa oras ito, ikaw ang mag-provide sa kanilang magagamitin pamasahe sa sakyan. Ingatan mo ang iyong mga anak para tingin, ipadako ng malahatig taas yung bahay, sambahan, Luzon, Visayas, Mindanao, at mag-isibay dagat. Samahan mo kami ng dakilang kapangyarihan. Hallelujah, aming hiniling, aming paggabay, kailangan ka namin sa aming pagpupuri. Ibus mo sa aming kalagitnaan ang iyong napakatamis at wala pasensya sa undalan ng beloved Pastor Valdez Estrada Almeida. Amin ang nakin na katugunan ng aming madalangin habang sama-sama namin pinapalaya sa atin sinasaway tinatabi lahat. Madimonyo gawin na kayo mga balakid mga adlong sa pagpupuri lumayos kayo sa pansigasan in Jesus' name. We bind the power of darkness kasan in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At tayo magpapatuloy na sa pagpupuri sa ating pinagkamamahal pa Jesus sa joyful songs at tayo muna umawit ng isang malumanin awitin. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. As we gotta make your spirit work within us, as we gotta make we glorify your name, knowing well that as our hearts begins to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. As we gotta make your spirit work within us, as we gotta make we glorify your name, knowing well that as our hearts begins to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming paglaluy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw, biyaya niya ay hindi magwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat.
ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi magwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako'y binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako'y binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako'y binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging lito-lito. Diyos, ikaw na ba ay totoo? Landas ko ay nasimulan, may diyak lakad. Hirap ang lungkot minsan. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon ay ako'y ligtas. Buhay ko si Kristo ang may hawak. Tala sa kilandas, pag-ibig niya'y laging namamalaso. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niya tunay. Si Kristo'y aking natagpuan, ng hirap ay naparang.
parang buhay ko dati, binago niya tunay. Kristus, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon ako'y ligtas. Buhay ko si Kristo ang may hawak. Tala sa aking landas, pag-ibig niya'y lagi na mamalaso. Nang si Kristo'y aking natagpuan, ng hirap ay naparang buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristus, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y kinatagpuan, at ng hirap ay naparang buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, inaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, inaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Kaming iyong pinagsama-sama, aming Panginoon. Kaming iyong dinawag sa paglilingkod, at kami ay naririto, maawit ng papuri sa'yo. Patuloy na aawit para lamang sa'yo. Salamat sa mga awit biging awit. Salamat po, Panginoon ko, at kami ginagamit. Kaya't kami ay naririto, maawit ng pupuri sa'yo. Patuloy na awit para lamang sa'yo. Kami iyong pinagsama-sama, aming Panginoon. Kami iyong tinawag sa paglilingkod, at kami ay narito, maawit ng pupuri sa'yo. Patuloy na aawit para lamang sa'yo. Salamat sa mga awitin na aming inaawit. Salamat po,
Panginoon ko, at kami ginagamit. Kaya't kami ay naririto, maawit na papuri sa'yo, patuloy na aawit para lamang sa'yo. I live for Jesus, day after day. I live for Jesus. Oh, come one day, that sweet Holy Spirit alive me. I live for Jesus, day after day. Thy loving kindness is better than love. Loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's when I bless thee. Thy loving kindness is better than love. Kung ang buhay mo ay puno ng problema at kapatid, gusto mong makalaya, huwag mong isipin wala ng pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat Siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilong ng landas mo madilim, maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo siya, mahal ka niya. Kung sa pagsubok ikaw ay hapong-hapong, pagod ngang puso, isip ay lito-lito, huwag mong isipin wala ng pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat Siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilong ng landas mo madilim, maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya, pagkat Siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilong ng landas mo madilim, maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Masakit man ang sugat, dulot ng kahapon, di mo matanggap, pilit kang bumabangon. Huwag mong isipin wala ng pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat Siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilong ng landas mo madilim, maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya, pagkat Siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilong ng landas mo madilim,
increases with the decreases until you came. I will live only simply to worship you only. I waited so long, but my soul was drawn loving you. It took me some years of pace, some days, but you hold it true. I waited so long, I was you belong down in my heart. Anyone who love you from the start. I was confused and lost in the world that I was spinning around, rolling around. You stopped this meaning, gave me a beginning from a solid ground. Now life has a purpose, life not a circus, it's about you, Lord. I miss forever, take me in never, let me live your word. I waited so long, my soul was wrong. Loving you, Lord. It took me some years, some days, but you hold me true. I waited so long, I was you belong down in my heart. And I wonder why I love you from the start. I was confused then, lost in the world that I was spinning around. You stopped this meaning, gave me a beginning from a solid ground. Now life has a purpose, life not a circus, since you found you, Lord. I miss forever, take me and never let me leave your word. I waited so long, but the soul was wrong in loving you, Lord. It took me some years, some days, but you hold me true. I waited so long, I was you belong down in my heart. And you wondering why I love you from the start. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand. There's a sheep of His hand. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand. Yes, a sheep of His hand. Great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of the
waiting. Count all my blessings and name them one by one. So many things I just can't count them all. How He saved my soul and He made me whole, made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's been told. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or thing can tell. With the dawn of each new day, I just gotta say I love Him more today than I did yesterday. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or thing can tell. With the dawn of each new day, I just gotta say I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never know a friend would be so kind and true. Each day His love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up and down that only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or thing can tell. With the dawn of each new day, I just gotta say I love Him more today than I did yesterday. Do you know who Jesus is? A man from Galilee, made the lame to walk again and the blind eyes to see. Some say He was a good man who walked the earthly shore. I'll try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. His fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is He. Well, try Jesus, my Lord and my God. Do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made the lame to walk again and the blind eyes to see. Some say He was a good man who walked the early shore. I'll try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. His fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is He. Will try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. His fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is He. Will try Jesus, my Lord and my God. This little light of mine, I'm gonna let it shine.
shine, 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 hey, shine. Praise the Lord, hallelujah. Come and go with me to my Father's house, to my Father's house, to my Father's house. Come and go with me, come and go with me to my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Surely I'll be there in my Father's house, in my Father's house, in my Father's house. Surely I'll be there in my Father's house. There's sweet, sweet joy. Ang munting ilaw mo'y pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin. Ang munting ilaw ko'y pagliliwanagin sa gitna ng mundong malilim. Tatakpan ko ba hindi pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin. Tatakpan ko ba hindi pagliliwanagin sa gitna ng mundong malilim. Ang munting ilaw ko'y pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin. Tatakpan ko ba hindi pagliliwanagin sa gitna ng mundong malilim? Tatakpan ko ba hindi pagliliwanagin, pagliliwanagin, o pagliliwanagin? Tatakpan ko ba hindi pagliliwanagin sa gitna ng mundong malilim? Praise the Lord. Tatakpan ko ba hindi pagliliwanagin, pagliliwanagin, o pagliliwanagin? Tatakpan ko ba hindi pagliliwanagin sa gitna ng mundong malilim? Jesus got a hold to my life and He won't let me go, and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold to my life and He won't let me go. Sometimes I remember how we used to be a living sin. I tried to wake up and free, but it wasn't within. Ooh, a lot of friends of mine, they have a peace of mind, but they never have a tear until they open up and let Jesus in. Now I say Jesus got a hold to my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold to my life and He won't let me go. Sometimes I remember how we used to be a living sin. I tried to wake up and
life and you won't let me go. Jesus got into my heart, he's getting into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and he won't let me go. Oh, Jesus got a hold of my life and he won't let me go. Jesus got into my heart, he's getting into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and he won't let me go. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. Oh, there's a whole lot of people going home. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, won't be very long. Within the twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niya gawin lahat. Hirap sa tingin mo, kahit hirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kaya-kaya ni Jesus na ikaw ipagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya'y totoo, sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos.
I am the way, the truth, the life, you know. Let's talk about Jesus more and more. Oh, I'm blessed, and you know that I am, 'cause Jesus took control of my life. I'm blessed, and you know that I am, 'cause He promised me to give me life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to us, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and you know that I am, Jesus took control of my life. Blessed, and you know that I am, 'cause He promised me to give me life. Blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to us, how are you, sisters? Lord, Lord, hallelujah. Yes, I'm blessed, and you know that I am, 'cause Jesus took control of my life. I'm blessed, and you know that I am, 'cause He promised me to give me life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to us, how are you, brethren? Blessed, I'm blessed, I'm blessed. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is a strong tower, the righteous run into, they are saved. The Lord, a strong tower, the righteous run into, they are saved. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Praise the Lord, hallelujah. Glad to be in the service. Glad to be in the service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad you looked down and He chose me. I'm glad you looked down and chose me, and chosen to work for the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Glad to be in His service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time.
to let me live. He didn't have to let me live. Let's be God save us one more time. There was a crowd gathering from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost been poured out. It sounded just like the roar of a mighty wind that fell on every one of them. Then the wind that blew on Pentecost, praise God, it's blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iusin, sapat lagi totoo. Sabihin natin sa iba, sila maghanda, kapag sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iusin, sapagkat langit ang tumo. Sabihin natin sa iba, upang sila'y maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. God is marching on. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We've come to glorify His name. Come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We've come to glorify His name. We've come to praise Him. We've come to praise Him. We've come to praise the coming King. We've come to praise Him. We've come to praise Him. We've come to praise the coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, our Lord. We've come to praise Him. We've come to praise Him. We've come to praise the coming King. We've come to praise Him. We've come to praise Him. We've come to praise the coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ, our Lord. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before us. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before us. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory. Our victory is victory. Hallelujah, every Jesus give me victory. Glory, glory, hallelujah is all and all for me. Victory is victory. Hallelujah, every Jesus give me victory. Glory, glory, hallelujah is all and all for me. Victory is victory. Hallelujah.
hallelujah, I am free. Jesus, give me victory, glory, glory, hallelujah. He's all and love for me. Not by might, nor by power, but by my spirit, say the Lord. It's not by might, nor by power, but by my spirit, say the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. But by my spirit, say the Lord. I will enter in His gates with thanksgiving in my heart. I will enter in His courts with praise. I will say, this is the day that the Lord has made. I will rejoice, for Jesus made me glad. I will enter in His gates with thanksgiving in my heart. I will enter in His courts with praise. I will say, this is the day that the Lord has made. I'll rejoice, for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I'll rejoice, for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I'll rejoice, for Jesus made me glad. There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. There's power in the name, there's power in the name. There's power in the name of my Lord Jesus Christ. There's power in the name, there's power in the name. There's power in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name. There's healing in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, it's bubbling up inside, all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Sing till the power of the Lord comes down. Sing till the power of the Lord comes down. Lift up your heads, be not ashamed. Sing till the power of the Lord comes down. Let's clap till the power of the Lord comes down. Clap till the power of the Lord comes down. Lift up your heads, be not ashamed. Clap till the power of the Lord comes down. Let us dance till the power of the Lord comes down. Dance till the power of the Lord comes down. Lift up your heads, be not ashamed. Dance till the power of the Lord comes down. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. And we offer unto you sacrifices of thanksgiving, and we offer unto you the sacrifices of joy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me.
bless His name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At dito nagtatapos ang ating pag-uwidan sa joyful song of alay lamang para sa ating pinakamamahal na Panginoon sa tayo na maidarako sa ating pag-awitan sa mga solemn songs at tayo pangunahan ng ating beloved song leader, ating beloved brother Janjan Aquino. Praise the Lord. At habang siya naghahanda ay tayo munang lahat ay sama-sama manalangin upang tayo muling patnubayan na ating pinakamamahal Panginoon. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa iyong pangalan, aming pinakamamahal na pinagsusundala ng beloved Pastor Waldis Almeda. Maraming salamat aming dakilang Diyos sa pagpapalang ito na ibinigay mo sa amin muli. Sama-sama ka namin papurihan, malulahati at masamba at mapasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan bago lahat. Kami malpansus ay lumalapit si Paan, sumama nagsisisang kami na sumpungan sa may pagkakasala, pagkakamali, pagkukulang ito may sa isip sa ito sa patawarin mo ang buong sa amin, ugasan kami ng iyong banal na lugos sa krus ng Kalbar, aming dadalangin patuloy mo kami samahan, patubayan sa aming pag-awit na naman sa mga solemn songs ng isan, ang mga awiting ial sa iyo. Hallelujah, tanggapin mo ito, aming dakilang Diyos na buhay, aming kamapalugdan at kasangkapanin mo gamitin, masilbing spiritual na pagkapala, aming maramdaman ang iyong napakatamis at malapasan siya, ibus mo sa magkalagit na pagpupuri, malpansus at aming dadalangin sa aming kapatiran. Naganda pa lamang sa most dito ikaw mag-provide sa kanilang magagamitin pamasay sa kyan. Ingatan mo ang iyong mga anak sa ang kanilang tatahakin para tingin ng maluwalhati at ligtas ng bahay sambahan. Sama-sama ka namin mapapurihan sa hapong ito. Hallelujah. At sa unang dala ng beloved Pastor Waldis Almeda, amin ang naging nagkatugunan ng aming madalangin habang sama-sama ng pinapalas natin na sinasaway tinataboy lahat. Madimonyo gawa na kayo mga adlang mabalakit sa aming pagpupuri. Lumayas kayo sa pangalan ni Jesus Cristo in Jesus' name. Hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. At tayo mga minamahal pang darako na sa mga solemn songs. Tayo pangunahan ng ating beloved song leader, beloved brother Janjan Aquino. Praise the Lord. Hallelujah. And praise the Lord. God bless sa mga kapatid, beloved brother Joshua Bigliaros sa kanyang papuring masayang awit sa ating mga pasang bago tayong pagtuloy mga minamahal. Bago pong lahat sa kapahintulutan lang po ng beloved ordained preacher, ang pinakamataas na pagpuri, paglalati, pagdadakila, isa ating pinakamamalapan Jesus. Dabal na rin pagkalang po sa Pastor Waldis Almeda sa mga pag-aalala noong turtigaral ng San Pastor Lina Selmed and Presged at maging sa whole family, maminamahal ng ating ginagalang mga pastor, ang Almeda children, at maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers, sa pangasiwa po nating beloved ordained preacher at katuwang kanyang mahal na anak, Presged, ating beloved Sister Divine, maging sa ating mga kapatiran datihan, Manbaguan, at sa lahat po maminamahal nang nakantabay po maminamahal sa webcast, Presged, maging sa YouTube, maminamahal, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayong dagat, maminamahal, lahat po nang naabot o nakakarinig ng tinig ito. Magandang hapon na po sa mga oras na maminamahal. Tayo po yung magpatuloy sa ating pagpuri sa ating pinakamapresyon Presged.
wakas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Walang hanggan ang iyong kadakilaan. Walang hanggan ang iyong kapangyarihan. Walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa iyong wakas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa iyong wakas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Walang hanggan ang iyong kadakilaan. Walang hanggan ang iyong kapangyarihan. Walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa iyong wakas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama. Mga paghihirap mo at pagluha, ngayon ba'y aalis ka pa? Pag-ibig mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka.
Sa bisig ko ikaw mamahinga, ulo mo'y ibig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama, mga paghihirap mo, pagluha. Ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka. Sa bisig ko ikaw mamahinga, ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka. At sa bisig ko ikaw mamahinga, ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko iaalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa iyong pagbabalik. Ang buhay ko ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwalan. Palakarin mo ako na may takot sa'yo, at iyong alalayan ang bawat hakbang ko.
Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang siyong pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang siyong pagbabalik. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko iaalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo magbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako yung hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo magbabalik. Bakit may pagsubok? Bakit dinadaan sa hinuhubog, dinadalisan upang lumiban, maging tunay. Bakit sa aking paglilingkod ay dumaranas ng pagsubok? Ikaw ay aking kinalikuran, ngunit ako'y binabalikan. Bakit pinili mo ako, iyong malimit na nalalamig sa paglilingkod, nagkukulang,
nagkakamali? Bakit ako ang siyang pinili mo, Panginoon? Bakit may pagsubok? Bakit dinadarap sa apo? Hinuhubo, dinadalisan upang lumiman, maging tunay. Bakit sa aking paglilingkod ay dumaranas ng pagsubok? Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako iyong binabalikan. Bakit pinili mo ko, iyong malimit na nalalamig sa paglilingkod ng kukulang, nagkakamali? Bakit ako ang siyang pinili mo? Bakit pinili mo ako, iyong malimit na nalalamig sa paglilingkod ng kukulang, nagkakamali? Bakit ako siyang pinili mo, Panginoon? Kailan pa ibibigay ang buhay mo lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wagas? Ang pangalan niyang banal, kailan itatanya kung wala ng pagkakataon? At huli na ang lahat, at kung ang araw mo'y lumipas na, makuha mo pa kayang siya'y paglingkuran? O kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, o kailan pa? O kailan pa ibibigay ang buhay mo't lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wagas? Ang pangalan niya banal, kailan itatanyag? At kung wala ng pagkakataon, at huli na ang lahat, at kung ang araw mo'y lumipas na, makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran? O kailan pa kaya
maglilingkod sa Diyos. Kung hindi ngayon o kailan pa, at kung ang araw mo'y lumipas na, makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran? O kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon o kailan pa, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinaras ng lahat ng tao, tapat ang Diyos sa kanyang pangako. Pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa siyo, pagkat wala din ang pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinaras ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako. Pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa iyong paglakad sa landas ng buhay. Maraming pagsubok ang iyong mararanasan, subalit kaibigan man na lungkot na nadarama, ang iyong mga mata ay puno na ng luha, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinaras ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako. Pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa siyo, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinaras ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako. Pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa siyo. Huwag mo sanang isipin na hindi mo na kaya, kahit kaibigan pa ng iyong dinadala. Paligid mo man ay lipos ng kaniliman, lakas niya'y sa sayo kung tatawagan mo siya. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinaras ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako. Pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa
sa sa'yo. Huwag mo sanang isipin na hindi mo na kaya. Kahit kaibigan ba ng iyong dinadala, paligid mo man ay lipos ng kadiliman, lakas niya'y sa sa'yo. Kung tatawagin mo siya, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa siyo magpagkatatag. Huwag matinag na laging sumasagana sa gawain ng Diyos, magpagkatatag. Huwag matinag na laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Huyamang alam natin nasa ating Diyos, na ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Huyamang alam natin nasa ating Diyos, na ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Magpakatatag, huwag matinag na laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Magpakatatag, huwag matinag na laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Huyamang alam natin nasa ating Diyos, na ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Huyamang alam natin nasa ating Diyos, na ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Magpakatatag, huwag matinag na laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Magpakatatag, huwag matinag na laging sumasagana sa gawain ng Diyos, na laging sumasagana sa gawain ng Diyos, na laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. O Diyos, ikaw nga ba ay totoo?
landas ko ay nasa kadiliman. Di tiyak ang nilalagaran. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan? At si Kristo aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y dati binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon di ako'y ligtas. Ang buhay ko si Kristo ang manhawa. Liwanag niya tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y lagi na mamalaso. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap hinaparang. Buhay ko'y dati binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap hinaparang. Buhay ko'y dati binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago mo. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil nasala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami yung kukunin na. At amin ka nang makikita, at tayo magsama-sama. Glory to God, hallelujah. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago mo. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na buhay mo. Namatay ka dahil nasala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami yung kukunin na. At amin ka nang makikita, tayo magsama-sama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, di ko kukunin na. At amin ka nang makikita, tayo magsama-sama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may
ay gaganti ko. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo Diyos ko'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo Diyos ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y anak na labis mong minahal, kaya ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y ikaw. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo Diyos ito'y nakarating. Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko ikaw. O kay sarap umawit, hawiling makalangin, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa kaligaya. Sa iyong inaawit, nagbubunyi pati ang sa langit sa tuwa, ligaya. Mga wiling makalangin, manglikayang siyo'y hatid, hindi kaya tumasan. Ano ang awiling magsalimutan, buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kayo masigla ng masaya, magmula ng si Jesus makilala. La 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 la. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa kaligaya. Mga wiling makalangin, oh, ibang likayang siyo'y hatid, hindi kayang tumasan. Ano mga wiling makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kayo'y masiglan at masaya, magmula lang si Jesus makilala. Kay sarap umawit, awiting makalangin, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa kaligaya. Awiting makalangin, ibang likayang siyo'y hindi kayang tumasan. Sa libutan ng buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kayo'y masiglan at magmula ng si Jesus makilala. Di ko man makita kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundo na pagkagulo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba.
sapagkat aking alam darating ang isang araw, anak ko'y matutupad. Walang sino mang hadlang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa atin. Walang hanggang kasiyahan doon sa langitan at di sa pangarap lamang. Sabihin man nilang ako'y isang panaligo at pagtawanan ng dahil kay Jesucristo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Sapagkat aking alam darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang siman hadlang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan, di pangarap lamang. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify His name, come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, we come to praise Him, and to praise our coming King. Hallelujah, hallelujah, is the coming King. Oh Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, is the coming King. Oh Jesus Christ, our Lord. We come to glorify His name, come to glorify His name, come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. Praise coming King. Oh glory, hallelujah, is the coming King. Oh Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, coming King. Oh Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, the demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before the mighty name of Jesus. We have the victory. In the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory.
victory, oh victory, oh victory. Hallelujah, high praises, give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's on and up for me. Oh victory, yes victory. Hallelujah, high praises, give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's on and up for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. I am determined, I made up my mind, I'll serve the Lord. I am determined, I made up my mind, I'll serve the Lord. I follow wherever He leads me, I'll go wherever He takes me. I am determined, I made up my mind, I'll serve the Lord. I am determined, I made up my mind, I'll serve the Lord. I am determined, I made up my mind, I'll serve the Lord. I follow wherever He leads me, I'll go wherever He takes me. I am determined, I made up my mind, I'll serve the Lord. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm living for Jesus of His life, serving, following Him. Living up life as a life at all. I know since Jesus gave me high, and nothing can satisfy Jesus within. He makes my happy housing, walking His Savior's way. Living for Jesus my King, I'm living for Jesus of His life. Been following Him, hallelujah. Living up life as a life at all. I know since Jesus gave me satisfied Jesus within. He makes my happy housing, walking His Savior's way. Happy months, living for Jesus way. Faith, wait to read my faith, wait today. And it will keep and still rejoicing as to travel on life way. I'll let it down, move on, let the faith move, let the song ring out, let the joy pour it out, you're the show. Ride the faith way today, ride the faith way for the victory, ride the faith way today. And it will keep and still rejoicing as the travel on life way. I'll let it down, move out, let the song ring out, let it pour it out, you're the short to it, ride the faith way today. From the rising of sun till time that's going down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till time that's going down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above the nation, His glory is above the heaven. And who is like to the Lord our God, who dwelleth on high? From the rising of sun till time is going down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of sun, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above the nation, His glory is above the heaven. And who is like to the Lord our God, who dwelleth on high?
From the rising of the sun till time is going down, the name of the Lord shall be praised. Oh, glory, glory, hallelujah. Glory, glory, oh, glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. All glory, glory, hallelujah. Glory, glory, oh, glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, mine, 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 oh, Jesus is mine. Mine, when I'm weary, mine, when I'm cherry, mine, mine, mine. Jesus is mine. Mine, all time is mine. Mine, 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 Jesus is mine. Mine, when I'm weary, mine, when I'm cherry, mine, mine, mine. Jesus is mine. Mine, all time is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. Wonderful, wonderful Jesus is in me. Cancel and praise me, His mighty God to see. Saving me, keeping me from all shame. His wonderful is my Redeemer, praise Him. Wonderful, wonderful Jesus is to me. Cancel and praise me, His mighty God to see. Saving me, keeping me from all shame. His wonderful is my Redeemer, praise Him. His name is Jesus, Jesus, Jesus. The sweetest name I know. It fills our every longing. This is as I go. This is the day. This is the day that the Lord has made. Oh, we will rejoice. We will rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day. This is the day that the Lord has made. Rejoice, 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 children of the Lord. Rejoice, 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 children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. See amen, see amen, see amen, children of the Lord. See amen, see amen, see amen, children of the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, and children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, and children of the Lord. I got a joy, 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 joy down in my heart. Where? Down in my heart, down in my heart. I got a joy, down in my heart, down in my heart to say, well, I'm so happy, so very happy. I got a love Jesus in my heart. Well, I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. Joy is the flag that you fly in the castle of your heart. In the castle of your heart. In the castle of your heart. Joy is the flag that you fly in the castle of your heart. And Jesus to residence there. Fly high in the sky, let a whole world know. Let a whole world know. Let a whole world know. Fly high in the sky, let a whole world know. And Jesus to residence there. The peace is the flag that you fly in the castle of your heart. In the castle of your heart. The castle of your heart. The peace is the flag that you fly in the castle of your heart. Jesus to residence there. Fly high in the sky, let a whole world know. Word know. Let a whole world know. Fly high sky, let a whole world know. And Jesus to residence there. Love is the flag that you fly in the castle of your heart. In the castle of your heart. In the castle of your heart. Love is the flag that you fly in the castle of your heart. And Jesus to residence there. Fly high in the sky, let a whole world know. Let a whole world know. Let a whole world know. Fly high in the sky, let a whole world know. And Jesus to residence there. Oh Lord, we thank you. Oh Lord, we thank you. I thank you for the days of my life. Oh Lord, we thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life.
When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. I will thank you all the days of my life. Oh Lord, we thank you. Oh, really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, we thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. When I was hungry, Lord, you feed me. When I was hungry, Lord, you feed me. When I was hungry, Lord, you feed me. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, we thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. And Lord, we thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. When I was thirsty, Lord, you filled me. When I was thirsty, Lord, you filled me. When I was thirsty, Lord, you filled me. I just thank you all the days of my life. And Lord, we thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. And Lord, we thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. I just thank you all the days of my life. I just thank all the days of my life. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalakas na Diyos. Lahat magsabi ng praise the Lord. And praise God. Dito naman natapos sa maminal pag-awit ng mga masayang awitin. Praise God. At malumanin na awitin sa ating pinakamalakas na praise God. At ito po'y dadako na sa ating pawik ng mabuhay na patutong maminamhal. At ito po'y dadalhin po ng ating beloved elder, the beloved brother Alvin Reyes. Praise God. Amen. Praise the Lord. Tayo po muli po malakpak ng malakas mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po, beloved brother John Aquino. Praise the Lord. Sa pangunguna po sa ating pong mga congregational singing. Amen. At tayo po mga minamahal ay darako na po sa ating pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. At sa kapahintulutan lamang po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy niya. Amen. Ako pinagpapabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamanapang Diyos po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa mapagbalang hapon po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At hindi pong ipinapaabot ang dobleng paggalang, pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. At lagi po nating inaalala mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren-in-law, to the whole beloved Almeida family, maging sa ating pong mga beloved elder, nakapiling po natin, sa ating mga beloved pastoral worker sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy. Amen. Katuwang po ating pong beloved sister Ate Vines here, at maging sa ating pong mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming, maging sa ating pong YouTube channel. Amen. At kung meron po tayong mga minamahal na mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tayo po'y pumalakpak muli ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Atin po munang paghandain mga minamahal, yung ating pong mga minamahal mga kapatid na pinagpala, amen, sa araw nito na magpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Maganda po ating pong beloved brother June Amaro, praise the Lord. Sundan po ng ating pong beloved sister Marisa Cualquera at ating pong beloved brother Edward Padua, praise the Lord. Ating pong beloved sister Adela Dumantay. Sila po mga minamahal, ang mga pinagpalang mga kapatid na magpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sinasabi ng aklat ng mga awit sa 66, talata po ay 16, ito po ang nakasulat, kayo'y magsiparito at dinggin ninyong lahat na nangatatakot sa Diyos at ipahahayag ko kung ano ang kanyang ginawa sa aking kaluluwa. Amen. Tayo po mga minamahal ay makinig ng mainam, lalong-lalo na po sa ating po mga minamahal na mga bisita, ating pong minamahal na mga baguhan, ating po mga beloved viewers. Amen. Dito po tayo
kuha, mga minamahal, amen, ng formula sa ating pong paglilingkod, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. At paalala lamang po, mga minamahal, kaili lamang po, mga minamahal, maiksi po yung ating oras sa araw po ng Miyerkules, ating pong midweek service, mga minamahal. Kaya na tingnan po natin yung oras, 7 minutes to 5 minutes po, mga minamahal, ang ibinibigay sa atin na oras upang magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Amen? At wala tayong ibang gagawin kundi magpasalamat lamang po, magpatotoo. Huwag na po tayong mag-invite, mga minamahal. Amen? Hindi na po natin yan tungkulin, mga minamahal. Huwag na po tayong magbanggit pa po ng mga bersikulo, mga minamahal. Bagkos purong patotoo lamang po, mga minamahal. Amen? Palakpakan po muli natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At atin na pong formal na binubuksan, mga minamahal, ang ating pong testimony portion, mga minamahal. Amen? At kung nakahanda na po ating pong beloved Brother June Amaro, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon, ating pakinggan ating minamahal na kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sundan po ng ating pong beloved sister Marisa Cualquera. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po Amen, lamang. praise the Lord. At ako din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na pastor, Will Estrada Almeda, at ganoon din po sa mga di malimutang aral at turo ng ating beloved assistant pastor Lina C. Almeda, at ganoon din po sa buong beloved Almeda family, at sa ating mga beloved pastoral workers, at sa inyo po, sa inyo rin po, mga minamahal kong kapatiran, isang magandang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ako'y binigyan ulit ng pagkakataon upang purihin, luwalhatiin siya sa kanyang mga kamangha-mangha na ginawa sa aking buhay. May share ko po lamang, mga minamahal, last March 2020 na ako po ay galing ng ibang bansa. Na-diagnose po, mga minamahal, na nag-positive 3 ako sa diabetes, mga minamahal. Kaya nalungkot ako, mga minamahal, dahil ang visa ko po pa re-entry papunta ibang bansa ay sa June 5. Ngunit nagkataon na pandemic noon, mga minamahal. Kaya nandyan yung nalulungkot ako, mga minamahal, ngunit napansin ng aking beloved wife at mga loved ones na aking beloved wife na grabe po ang pagbagsak na aking pisikal na pangatawan that time, mga minamahal. Kaya pinakiusapan nila ako na magpa-check up sa doktor, ngunit tinanggihan ko itong, mga minamahal. Ngunit patuloy ang pagbagsak sa aking pisikal na pangatawan. Kaya sabi na aking beloved wife na kailangan magpa-check up kami sa doktor, mga minamahal. Kaya may lakad kami that time, mga minamahal, May 20. Hindi kami natuloy dahil wala pong masakyan jeep dahil pandemic po na panahon, mga minamahal. Kaya sabi niya sa akin, dumiretso na tayo sa hospital para pa-check up ka. So sa madalit sabi, pagdating namin sa hospital, mga minamahal, kinuhaan ako ng dugo, urine, at lumabas po sa laboratory na nag-positive ako sa positive 3 na ako, mga minamahal, sa diabetes. Kaya ang sabi ng doktor na kailangan kong magpa-confine. Ngunit sabi ko sa doktor, Dok, ayaw ko pong magpa-confine dahil naglakad nga kami papunta dito sa hospital. Tapos i-confine ako. Sabi niya, hindi po, dahil malala na po yung inyong diabetes. Kaya sabi ko, Dok, ayaw ko po talaga magpa-confine. So sabi niya sa akin, pumirma po kayo ng waiver at after 1 week, bumalik po kayo ulit dito para i-general check up natin ulit dahil malala na po yung diabetes. Kaya ginawa namin, patapos po namin malaman yung laboratory, umuwi kami sa bahay at pagdating ko po sa aming bahay, ginawa ko po, tumawag ako sa ating beloved pastoral workers, mga minamahal, at sabi ng ating beloved OP sa akin na mag-ayono ako ng 5 days. Kaya hindi ko po madiretso ang pag-ayono ko that time, mga minamahal. Kaya labis po ako nagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil pagbalik ko po after 1 week, mga minamahal,
na nag-general check-up ulit ako mga minamahal at sa tulong at kahabagan ating pinakamahal na Panginoon sa unang panalangin ng ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, lumabas po sa aking laboratory na normal na po aking diabetes. Praise Kaya the yan po Lord. ay Hallelujah. labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil alam niyo po, lumabo na po yung aking paningin nung mga panahon na yun, mga minamahal. At ang buong akala ko, makabalik ako doon sa ibang bansa. Kaya sabi na aking beloved wife, kailangan na magpagawa ako ng salamin. Kaya gumastos ulit kami sa salamin, mga minamahal. Ngunit grabe po ang aking pasasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil yung salamin na yan hindi ko po nagamit at ibinalik po sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus Praise yung the aking Lord. Hallelujah. liwanag sa aking paningin. Kaya ito po ay labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ang lahat ng mga pagpapala magmula sa pinakamalit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, financial, at higit sa lahat ang pagpapalang espiritual. Kaya dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po, beloved Brother June Namaro, at sa pinagpalang patutong yan. Amen. Isang malakas na palakpak muli, mga minamahal, para po sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na matotoo. Kung nakahanda na po ating pong beloved Sister Marisa Colquera, praise the Lord, atin na pong ibinibigay ang pong pagkakataon, praise the Lord, at sundan po ng ating pong beloved Brother Edward Padua, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri at pagluluhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen, praise the Ako'y Lord. nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will de Estrada Almeida at ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa buong beloved Almeida family at sa ating beloved pastoral worker at sa inyo rin mga minamahal na kapatiran. Magandang hapon na po sa inyong lahat. Praise the Lord. Papasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil kailanman hindi niya tayo pinababayaan. Amen. Nasave po kami sa gawain to ng Jesus Miracle Crusade sa pamamagitan ng aking mahal na kuya na walang sawang mag-share sa amin ng kabutihan ng ating mahal na Panginoon. Hanggang sa naisip ko na sabi ko, baka hindi ko kayang pumasok dyan dahil hindi ko kaya magsuot ng mahabang mga pananamit saka yung sa buhok dahil may nagpapagupit pa ako ng buhok. Hanggang sa bigyan kami ng paalalahanan ng ating mahal na Panginoon na binat po ako nabinat po ako dahil nakunan po ako sa pangalawang pagbubuntis ko po. Hanggang sa kung saan-saan na po kami nakarating sa doktor, sa albularyo. Hindi po gumagaling ang aking karamdaman na binat. Hanggang sa maisip ko po ang kapatid na to na walang sawang nagsishare ng kabutihan sa amin. Kaya sabi ko sa aking mahal na asawa, sabi ko sa kanya dahil sa tuwing gabi nilalagnat po ako, saka nanginginig po ako sa sobrang ginaw. Sabi ko nahihirapan na ako. Sabi ko baka pwedeng sumama na tayo sa ating mahal na kapatid na walang sawang mag-share ng kabutihan ng mahal na Panginoon. Kaya nung sinabi ko yon sa aking mahal na asawa, nasasama na kami at maglingkod sa mahal na Panginoon. Tunay po na napakabuti ng ating mahal na Panginoon dahil pinagaling ng aking karamdaman. Kaya Praise nagpapasalamat the Lord. po ako sa mahal na Panginoon hanggang sa patuloy naming paglilingkod. Ang aking mahal na asawa ay talamak po yan sa bisyo. Halos lahat ng bisyo ng kalalakihan nasa kanya po. Pero sa kahabagan ng mahal na Panginoon, sa patuloy naming paglilingkod, ito'y binago ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Panginoon. Hallelujah. Papasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa himalang pinagkaloob sa aking mahal na asawa dahil nung time na siya ay na mild stroke po,
akala namin hindi na siya maliligtas dahil sa first time niya kasing mild stroke. Hanggang sa dinala namin siya ng ospital, hanggang lumabas kami, siguro 5 days siya sa ospital. Nung lumabas kami, ika-ika pa yan, may saklay pa po yan. Hanggang sa nagpaalam po kami sa ating beloved ordained preacher na dito na kami tutuloy sa pastoral house para mag-alay ng pag-aayuno at pagpupuri. Pero bago kami umalis ng ospital, tinanong ko po ang doktor ng aking mahal na asawa kung posible pa siyang makapagtrabaho o tuloy-tuloy na yung sakit na yun. Sabi niya, siguro mga 6 months bago siya makapagtrabaho o kaya hindi na dahil tinamaan yung utak niya. May ugat kasi sa utak na parang tinamaan sa kanya. Bagyan ay sinumpong baka abang nagdadrive baka mabangga siya, sabi niya. Pero tunay po na napakabuti ng ating Diyos. Amen. Praise the Lord. Walang imposible sa Kanya pag ginawa mo ang Kanyang kalooban dahil 1 buwan pa lang po ang aking mahal na asawa ay nakapag-report na sa kanyang trabaho. Kaya Praise nagpapasalamat the Lord. po ako sa mahal Hallelujah. na Panginoon. Kaya lahat ng kapurihan at pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po. Beloved Sister Marisa Cualquera at sa pinagpalang patutong yan. Amen. Ating beloved kapatid, mga minamahal. Amen. Hindi lamang po siya ang may agam-agam nung una, mga minamahal. Amen. Sabi niya, parang hindi ko kayang sumunod gawin yung mga ginagawa ng miyembro ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Ganyan din po yung atin pong akala noon, mga minamahal. Subalit, sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen, huwag po tayong mag-alala sapagkat papatnubayan mismo ang Diyos na ating paglilingkuran, siya po ang mag-guide sa atin. Amen? Kanyang ilalagay ang kanyang banal na salita sa ating mga puso't isipan upang tayo po ay makasunod sa kanyang banal na kalooban. Sapagkat sa ganang atin, mga minamahal, hindi po natin kayang sumunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya tayo po, mga minamahal, mismo ang Diyos ang magpapasunod sa atin. Amen? Palakpakan po natin ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? At tayo po ay magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Kung nakahanda na po ating pong beloved brother Edward Padua, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon, ating pong pakinggan, mga minamahal, ang ating kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus at sundan po ng ating pong beloved sister Adela Dumantay. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na papupurit, pagluwalhati, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal pang Jesus. Amen, Ito lamang. praise the Lord. Ako po'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na pastor Wildy Estrada Almeda at ganoon din po sa mga din malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant pastor Linasy Almeda. Ganoon din po ang buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa inyong mga kapatiran na baguhan, madutihan. Ako po'y nagpapaabot ng magandang hapon na po sa inyong lahat. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus na inyong mga minamahal ng wala pa po kami sa gawain ito, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, na inyong abang lingkod ay may karamdamang asma, mga minamahal. Nandiyan po, mga minamahal, mula pagkabata. Nandiyan po, taglay ko po yung karamdamang yan, mga minamahal. Ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal pang Jesus dahil nandiyan po, mga minamahal, na yan po yung aking beloved dito sa laman. Yan po yung ginamit po, mga minamahal, na siya po yung nag-share po ng Word of God, mga minamahal. Yan po siya yung unang nakakilala sa gawain ito, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, na wala po kaming ginawa, mga minamahal, kundi dumalo, mga minamahal. Nandiyan po, mga minamahal, na one time, mga minamahal, yan po yung sa aming pagdalo, mga minamahal, pinangaral po yung bautismo sa tubig, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, pagkatapos po ng gawain, mga minamahal, ang yung abang lingkod po, mga minamahal, yan po yung tinanggap ko ang ating pinakamamahal na Jesus bilang Diyos at tagapagligtas ng aking buhay, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, ako po yung nagpabautismo, mga minamahal, sa tubig. Nandiyan po, mga minamahal, sa paglubog po, paghahon, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, yung karamdamang asma, mga minamahal, yan po yung pinagaling
ng ating Praise the Lord. pinakamamahal pang Hallelujah. Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Ako po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus. Ako po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus. Nandiyan po mga minamahal na, yan po na patuloy na pagdadalo, pagtatapat mga minamahal. Yan po mga minamahal, yung trabaho mga minamahal. Yan po hindi ko hinanap mga minamahal, kundi yung trabaho po yung naghanap sa akin mga minamahal. Praise the Lord. Tuloy nga po mga Hallelujah. minamahal, nagpapasalamat po ako sa pinakamamahal pang Jesus. Dahil yung po mga minamahal ako pinag-umpisa sa maliit na sahod mga minamahal, ngunit nandiyan mga minamahal sa patuloy na pagtatapat. Tunay nga po mga minamahal, yan po yung unti-unting tinaas ng ating pinakamamahal pang Jesus. Praise the Ako Lord. po nagpupurit, Hallelujah. nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus. Nandiyan po mga minamahal na ako po nagkaroon din mga minamahal ng matinding trangkaso mga minamahal. Yan po umabot po ng ilang linggo mga minamahal. Ngunit nandiyan po na pinapangaral po sa ating mga minamahal yung pagpapasting mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na wala po kong ginawa mga minamahal kundi nagfasting mga minamahal. Pagkatapos po ng fasting po mga minamahal, nakailang days po ako mga minamahal. Tunay nga po yung trangkaso mga minamahal. Yan po yung pinagaling ng ating pinakamamahal ng Praise Jesus. the Lord. Hallelujah. Andyan din po mga minamahal yung mga himala ng ating pinakamamahal ng Jesus. Ma-share ko lang mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na ang Diyos po sa gawang ito nag-iingat mga minamahal. Yan po mga Amen. minamahal. One time po mga minamahal, yan po yung dumaloy. Kami po yan po na pumunta ng lahat ng aking beloved family sa Dakong Marikina mga minamahal. Ulang po ng jeep mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na yan po yung kasiyahan mga minamahal. Yan po ng mga sa aming pag-uwi mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na, kami, na sila po yung nadisgrasya. Yan po sa dako ng Tarlac mga minamahal. Nandiyan po yung jeep mga minamahal. Na, yan po yung umikot po ng 5 beses mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal yung jeep mga minamahal. Kung titignan yung mga minamahal, yan po yung niyupi na parang lata mga minamahal. Ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal pang Jesus. Dahil ang mga minamahal sa pagbanggit lamang po ng salita ng katagang. Hallelujah, praise the Lord po mga minamahal. Tunay nga po na sila po'y pinag-ingatan ng ating Praise the pinakamamahal Lord. pang Jesus. Hallelujah. Ako po'y nagpapasalamat din sa ating pinakamamahal pang Jesus, mga minamahal. Hindi man po karapat dapat mga minamahal. Ako po'y ginagamit bilang isang beloved finance score, mga minamahal. Ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus sa mga pagpapalang pisikal, pinansyal, at higit sa pagpapalang espiritual. Hanggang dito na mga minamahal. Ang lahat ng pagpupurit, pagsasalamat, pagtatakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na pang Jesus. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po, beloved brother Edward Padua at sa pinagpalang patutong yan. Amen. Sa pagsunod ng ating beloved kapatid, siya po'y pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sa mga aming minamahal na mga bisita, amen. Sa aming mga beloved viewers, nasa pagsunod po ang susi ng pagpapala, mga minamahal. Amen. May karamdaman na ating beloved kapatid, asthma. Sinabi sa banal na pulpito, magpabautismo ka sa tubig sa pangalan ni Jesus, sumunod ating beloved kapatid. Amen. Sa kanyang pagsunod, amen, nagpabautismo, pinagaling yung kanyang asthma, mga minamahal. Amen. Nagkaroon muli, mga minamahal, amen, ng trangkaso. Anong sabi sa kanya ng ating beloved ordained preacher? Mag-fasting ka. Sumunod ating beloved kapatid, nag-fasting, mga minamahal, amen. Yung kanyang trangkaso, pinagaling po, amen, ang ating pong pinakamalapang Jesus, amen. Kaya tayo lamang po, mga minamahal, ay laging sumunod, mga minamahal, amen. Sana ngangasiwa sa atin, sana ngunguna sa atin, mga minamahal, amen. Sapagkat sila po, mga minamahal, ay nangagpupuyat, amen. Sila po, mga minamahal, amen, ay laging nananalangin. Wala silang ibig, mga minamahal, kundi tayo'y mapabuti, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tayo po'y tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Adela Dumantay. Sila na po ang huling magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At paganda na po ating pong mga beloved mga awit. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang papupuri, pagdadakila, pagparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dubling paggalang po sa ating ginagalang at minamahal na Evangelist Will Estrada Almeda. Ganon din sa turot aral ng ating Assistant Pastoral Lina si Almeda. Binabati ko po rin sa lahat ng mga workers
pangangasiwa ng ating ordained preacher, lahat ng mga instrumentalist, mga elders na kasama natin, binabati ko po kayo ng magandang hapon na po sa inyo. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil binigyan po ako ng pagkakataon na ipahayag ang kabutihan na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa aming buhay mula nung kami makakilala, mga minamahal. Nakilala ko po ang pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa dami kong karamdaman, mga minamahal, tulad ng masakitin ng ulo, back pain, rayuma at higit ang aking kidney trouble, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, nagsuffer ako ng kidney trouble ko, mga minamahal, sa siguro mga 4 na taon, mga minamahal. Subalit nung ako'y lumapit sa gawain na ito, mga minamahal, nakilala ko po siya, tinanggap ko ang bautismo sa tubig sa pangalan niya, mga minamahal. Instant pinagaling ako ng Praise the Lord. Hallelujah. Kaya ako'y nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil natagpuan ko ang tunay na gawain ng pinakamamahal na Panginoon Hesus. Akala ko, mga minamahal, hindi na po ako gagaling dahil ito ang ikinamatay ng aking ate. Gumastos siya ng malaki sa San Lazaro Hospital, subalit namatay din, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil binigyan po ako ng pagkakataon na makilala po siya at mapaglingkuran, mga minamahal. Praise the Lord. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pag-iingat ng ating mga anak, sa aking mga anak sa Dakong Maynila at sa ibang bansa, mga minamahal. Nung kasagsagan ng COVID, mga minamahal, nagsuffer din sila, mga minamahal, subalit kinahabagan po sila ng pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ganon din sa akin, mga minamahal, nagkatrangkaso po ako ng within 17 days, mga minamahal, nawalan po ako ng pangamoy, panglasa, at lahat ng kakainin ko, mga minamahal, mapait. Akala ko, mga minamahal, hindi na po ako mabubuhay, mga minamahal, dahil pag susubo ako ng kanin, mga minamahal, iinuman ko po siya ng gatas para malunok ko, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, kinahabagan ako ng pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ngayon, nandito po ako sa inyong harapan, nagpapatutuo na malakas po, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa pagpapalang niyan, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng sabay-sabay, mga minamahal, malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved sister Adela Dumantay at sa pinagpalang patutong yan. Amen. Ang ating napakabait na Diyos na buhay, walang hindi kayang gawin. Lahat magagawa, mga minamahal. Imposible. Sa Diyos, posible lahat ng bagay, mga minamahal. Amen. Lahat kayang gawin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ang kailangan lamang po, patuloy po tayong manampalataya, maniwala, mga minamahal, manalig sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. At dito na po nagtatapos ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. At habang naghahanda po ating pong mga beloved mga awit, tayo po ay tumayo, ating pong purihin, awitan, ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with this Jesus is sweeter than the day before. Every day with this Jesus is sweeter than the day before. Every day with this Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with this Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more.
Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day where there is Jesus, He is sweeter than the day before. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Tayo lamang po ay manatiling nakatayo, mga minamahal. Ating pong samahan ang mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin. Alay po sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, tayo ay panandalian dumalangin. Sama-samang dumulog sa trono ng biyaya natin pinagkababalabay noon ngayong hapon ito. Dumalangin na may lakid pa magsisisi mula sa kabuturan ng ating pumapos. Let us all pray. Dahilang Diyos sa magbanal, makapangyarihan sa lahat sa pangalan mo ay pinagkababal, Panginoon. Wala kami maililingin sa iyo, Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Hayag ang lahat ng mga bagay naming nagagawa laban sa iyo. Aming nabigyan ng iyong Santong Espiritu. Kami nakapag-isip na masama. Wala ba yun, patawarin mo po kami. Huwag mo naman tignan ang mga karamihan ito. Kundi aming pusong taus-pusong nagsisisi sa mga oras na ito, wala Panginoon. Kailangan ka na. We need you, Lord. Bless us, Lord, with your holy presence. Wala Panginoon, sa pangalan ng panalangin, ang taong nilang isa, ay puminaman ang Evangelista Will Estrada Albeda. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord, I want to live my life to please you. Bring my heart before you to be more. Make of me a vessel fit for honor, that I might shine the way that's been Lord, I want to live my life to please you, and bring my heart before you to be more. Make of me a vessel fit for honor, that I might shine to you like sparkling gold, to be pleasing you, pleasing you. This is all I really want to do, to be Lord, I lift my heart in full surrender, and all that I hold dear I give to you. Purify my heart and make me holy, so I might walk the way that's pleasing you, to
to you. Please purify my heart and make me holy, so I might walk the way that's pleasing you. To be pleasing you, pleasing you. This is all I really wanna do. To be pleasing you, oh, pleasing you. This is all I really wanna do. To be pleasing you, pleasing you. This is all I really wanna do. To be pleasing you, oh, pleasing you. This is all I really wanna do. To be pleasing you, pleasing you. This is all I really wanna do. To be pleasing you, oh, pleasing you. And this is all I really wanna do. To be pleasing you, pleasing you. This is all I really wanna do. To be pleasing you, oh, pleasing you. And this is all I really wanna do. And this is all I really wanna do. And this is all I really wanna do. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin natin po napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. God bless your beloved finest choir. Maraming salamat muli sa ating pinakamamahal na Panginoon, na tayo po mga minamahal ko'y patuloy na binubusog ng kanyang napakatamis at banal na presensya. Amen? At mga minamahal ko, hallelujah, ang kagandahang loob ng ating pinakamamahal na Panginoon ay nananatili para sa kanyang mga minamahal na mga anak. At tayo po ay darako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang pagpapaliwanag po patungkol sa kahalagahan ng ating pong pagkakaloob ng ating mga ikasampung bahagi at mga handog, mga minamahal ko, hallelujah, the giving of our tithes and love offering. At bago lahat, mga minamahal ko, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay naukol lamang sa ating mapagbiyayang Diyos, ating pinakamamahal na Panginoon sa langit, ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Iparinig natin yung sabay-sabay po nating palakpak, yung masigabo, yung malakas na palakpak para sa mahal na Panginoon. Amen? Ang sabi ng ating inawit ng ating beloved finest choir, to be pleasing you. Para mapalugdan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Wala naman tayong ibang ginagawa kundi ang mapalugdan ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya maging sa palakpak na yan, mga minamahal ko, hallelujah, we see to it na talagang yan ay nakakaabot. Amen? Sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang dobleng paggalang na may pagmamahal ay po nga ipinapaabot sa man of God, sa tao ng Diyos, sa huling propeta na ating pinakamamahal na Panginoon sa ating kapanahunan, ang ating minamahal na Evangelista Weldes Tadalmeda. Patuloy po nating inaalala, hindi po natin pwedeng makalimutan ang mga aral at turo
ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating beloved Mama Dir. At yan ay pinakinabangan na po natin ng husto sa ating pong may spiritual na buhay. At nariyan ang kanila pong mga minamahal at mga butihing mga anak na sila po ang katuwang ng ating pong minamahal na ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At nariyan po mga minamahal ko ang kanila pong mga itinilagang mga manggagawa na kanila pong mga minamahal ko, hallelujah, talagang extension, ika nga, para tayo po ay mapangasiwaan sa mga siwa nga po ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Buboy Nir at ng kanyang minamahal na anak, beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers. Magandang hapon po mga minamahal ko, at sa lahat ng ating mga kasamang mga beloved elders, sa inyo po aking po may iniibig na mga kapatid sa mga Panginoon na narito sa ating pong midweek service. At sa lahat ng mga patuloy na umaantabay sa ating pong live webcast, amen, via Facebook Live, at sa ating YouTube channel na rin, sa patuloy na mga sumusubaybay, purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Napakaliwanag ang sinasabi ng Biblia na lahat ng ating pong mga tinatangkilik, amen, ay galing sa mahal na Panginoon. Therefore, mga minamahal ko, tayo po ay tinawag lamang mga minamahal ko na katiwala, administrator, mga minamahal ko, ng lahat ng ating pong mga possessions, material man yan, pinansyal, mga minamahal ko, maging ang ating pong buhay na ito, amen, ay pawang ipinagkatiwala lamang sa atin. Kaya ang hinihingi ng mga Panginoon, malinaw sa atin yan, na tayo po ay maging mabuti at tapat na katiwala, good and faithful steward na tinatawag. Steward is being an administrator, mga minamahal ko, caretaker. Amen. So kapag mga minamahal ko, caretaker lamang tayo, katiwala lamang tayo, merong talagang nagmamay-ari. Na kapag ang nagmamay-ari, mga minamahal ko, kinukuha na yung kanyang pag-aari, hindi tayo dapat humadlang. Dahil katiwala lamang tayo. Amen? Ganun po yung sitwasyon, mga minamahal ko. Kaya walang sino man, mga minamahal ko, na makapagmalaki sa mahal na Panginoon. Dahil ang buhay na ito ay nasa kanyang mga kamay. Amen? Maging ang buhay na ito ay pawang hiram lamang. Amen? Nang ating pinakamamahal na Panginoon, tayo po ay patuloy na nagiging produktibo, napapakinabangan, nagtatrabaho, nagninegosyo, mga minamahal ko. Amen? Dahil yan ay nasa provision ng mga Panginoon. Pinapayagan kasi ng mga Panginoon. Amen? Malinaw po yan, mga minamahal ko. Kaya, ang sabi nga, mga minamahal ko, be a good and faithful steward para we can be trusted with more. Tayo po'y pagkatiwalaan pa ng mas higit at higit. Amen? Ang tinutukoy dito, mga minamahal, na higit at higit, mga minamahal ko, ay yung kayamanan sa langit. Na hindi basta-basta, mga minamahal ko, hallelujah, ibinibigay doon sa mga hindi karapat-dapat. Amen? Amen? Ang sabi nga, mga minamahal ko, those who can be trusted with little will be trusted, mga minamahal, with much. Sa mga hindi po mapagkatiwalaan, Lucas, kabanatang 16, ang talatay 10, mga minamahal ko, sabi dito, he that is faithful in that which is least is faithful also in much, and he that is unjust in the least is unjust also in much. Ang mapagtapat sa kakaunti ay mapagtapat din naman sa marami, at ang di matuwid sa kakaunti ay di rin naman matuwid sa marami. Kaya mga minamahal ko, maraming mga Kristiyano dati ang nagsasabi, Brother Noel, kasi maliit pa yung aking tinatanggap, yung mga blessings na dumarating sa akin, hindi muna ako magiging matapat. Pagka lumaki na, kasi ngayon, mga 1,000 pesos pa lamang. Pag dumating sa milyon, doon na ako magiging matapat. Pwede po ba yun, mga minamahal ko? Will it stand na maging katwiran po natin o hindi? Sino magsasabi ng oo at sinong magsasabi ng hindi? Makinig kayo, mga minamahal ko, pay attention. Hindi tayo nagbibiro dito. Amen? Sino po, mga minamahal ko, magsasabi ng oo na pwedeng
tumayo yung katuwirang ganon, na saka na lamang tayo magiging matapat kapag ka milyones na. Malaki na ang ating natatanggap. Pero for the meantime na maliit pa, wag muna. No, makinig kayo mainam, mga minamahal ko. Sabi natin binasa, mga minamahal ko, sa mga matatapat sa kakaunti ay pagkakatiwalaan ng marami. Kaya mga hindi mo pwedeng sabihin, mga minamahal, o pagka malaki na, milyones na, itaga mo sa bato. Hindi susunod yung mga yan. Amen? Baka mga minamahal ko, kapag dumating na yung milyones, sapagkat hindi ka na-train, ika nga, na maging matapat sa kakaunti. Kung sa 100 pesos hindi mo na kayang ibigay yung 20 pesos, mga minamahal ko, how much more pa doon sa 200,000 kapag ka naging 1,000,000 ang pagpapala mo? Tiyak, manghihinayang ka. Kasi doon pa lamang sa 200 halaga, doon sa 1,000, nanghinayang ka na. Amen? Amen? Lahat ng nakaunawa magsabi ng praise the Lord. Ang attention po natin, minsan mga minamahal ko wala sa pulpito, kaya minsan mga minamahal ko nagiging matigas ang mga ulo natin, mga minamahal ko. Pag dumating ang milyon, hindi tayo nagiging matapat kasi hindi tayo nakikinig. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal ko, ay talagang nangyayari. Amen? Totoong totoo, mga minamahal ko. Ang sabi nga mga minamahal ko, kung gusto natin talaga ng tunay na kayamanan, sapagkat ika nga, yung mga tinatangkilik natin sa ngayon ay puro pansamantala, temporal, amen? Mapaparam yan, mga minamahal, gaano man natin i-preserve yan, mga minamahal ko, kapag dumating ang bagyo, dumating ang lindol, inaanay ang ating mga bahay, nag-devaluate yung ating po mga, kung meron tayong mga dollar accounts, dollar deposits, mga minamahal ko, ang daming mananakmal. Pero yung kayamanan doon sa langit, mga minamahal ko, hindi po mapaparam. Hindi mananakaw, hindi mga maapektuhan ng anumang sirkumstansya, mga minamahal ko. Kaya mga minamahal ko, asamin natin na magkaroon tayo ng tunay na kayamanan. Amen? Kaya nga mga minamahal, testing ground, para makapasa tayo, maging matapat tayo, mga minamahal ko, sa kayamanan ng iba. Amen? Na tinutukoy ng Biblia. Ang sabi ng 11 at 12, mga minamahal ko ng versikulo ng 11 at 12, mga minamahal ko doon sa Lucas, kabanatang 16, mga minamahal ko, ang sabi rito, mga minamahal ko, kung kayo nga'y di naging mapagtapat sa masamang kayamanan, dito ang tinutukoy, mga minamahal ko, yung mga earthly wealth, mga minamahal ko, hallelujah. Amen? Kung kayo nga'y di naging matapat sa masamang kayamanan, sino nga ang makakatiwala sa inyo ng mga tunay na kayamanan? At kung hindi kayo naging mapagtapat sa kayamanan ng iba, hindi natin kayamanan ito, mga minamahal, kayamanan ng mahal na Panginoon, amen? Sino ang sa inyo'y magbibigay ng inyong sarili? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, doon na, mga minamahal ko, sa langit, mga minamahal ko, hallelujah, talagang tunay, mga minamahal ko na, sabi nga na pag-uusapang investment, yun ang talagang pinaka-real, tunay na investment ng mga anak ng Diyos. Dito sa lupa, mga minamahal ko, marami tayong investment minsan, mga minamahal ko, pero ano pa rin mga minamahal ko, hindi pa rin, kumbaga, hindi pa rin talagang mga minamahal, hindi maapektuhan, mga minamahal ko, ng mga sirkumstansya. Amen? Ang dami nag-invest, mga minamahal ko, doon sa parte ng Bisaya noon, mga minamahal ko, ng mga pananim, mga minamahal ko, mga kanilang mga supermarkets, mga minamahal ko, nung dumaan, mga minamahal ko, yung dilubyo, mga minamahal ko, alam po natin ang nangyari, nalimas lahat. Amen? Walang natira doon sa kanilang mga pananim na talagang ang puhunan, mga minamahal ko, by the millions. Nawasak, mga minamahal ko, ang mga pineapple plantation, mga minamahal ko, ang banana plantation, mga minamahal ko, na talagang grabe ang halaga, mga minamahal. Amen? Kanilang mga palaisdaan, mga minamahal ko, ay para bagang, mga minamahal ko, hallelujah, bulang na wala. Akala natin ang puhunan sa palaisdaan, mga minamahal, by the millions yan. Sino pong nakaranas na mag-invest sa palaisdaan, magsabi ng amen? Mga minamahal ko, alam po, mga minamahal ng ating beloved ordained preacher yan, ng mga iba pa, mga minamahal ko, hallelujah, dyan sa dako ng Binmalay. Amen? Baka akala natin, mga minamahal ko, hallelujah, hindi po biro. Amen? Milyon-milyon, mga minamahal ko, ang halaga.
ng mga fishman, mga minamahal ko, mga fishman na owners, mga minamahal ko, baka akala natin. Pero pagka dumarating ang bagyo, amen? Pagka umapaw na, mga minamahal ko, yung kanilang mga fishmans, mga minamahal ko, ay para bagang mga minamahal, yung kanila pong mga kita, mga minamahal ko, ay talagang parang bulang nawawala. Inaanod ang kanilang mga kita. Pero sa atin, mga minamahal ko, hallelujah, protektodo tayo ng laban sa mga mananakmal. Palakpakan po natin ating mga pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Kasi mga minamahal ko, hallelujah, ang matapat na katiwala ay mas pagkakatiwalaan pa. Amen? At hindi tayo mga minamahal ko paalisin ng tunay na may-ari, nagmamay-ari, mga minamahal ko. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Those who can be trusted with little will be trusted with much, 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 mga minamahal ko na sinasabi nga ng Biblia. So mga minamahal ko, hallelujah, dati na nating mga minamahal ko alam, 20% ang minimum na standard. Makapasa tayo doon, mga minamahal ko, hallelujah, sa tinatawag na, kumbaga mga minamahal ko, hallelujah, talagang basic, mga minamahal ko, sa standard of giving, 10% bilang ating pong tithes, mga minamahal, tithe, mga minamahal ko, a tenth of our income. Amen? Which is fixed, mga minamahal ko. Yun namang another 10%, yung ating pong mga love offerings, mga hindi po yun fixed, mga minamahal ko, pwede tayong magdagdag doon. Amen? Amen? Para mga minamahal ko, hallelujah, mas talagang dumarami, dadami ang ating pong mga pagpapalang tatanggapin sa mahal na Panginoon. Amen? So, kung gusto natin mga minamahal, madagdagan ang ating mga pagpapala, mga minamahal ko, hallelujah, maging talagang masinop tayo, mga minamahal ko, hallelujah, sa bahaging ito, at tiyakin natin, mga minamahal ko, na lahat ng mga pagpapalang dumadapos sa ating mga kamay, material man yan, mga minamahal ko, kung minsan, medyo natatamad na tayong, kumbaga, mga minamahal ko, i-convert sa peso. Amen? Wala namang mahirap na bagay kung tayo po mga minamahal ko, hallelujah, willing. Amen? Pwede tayong magtanong, pwede tayong mga minamahal ko, yung tuwalya na ipinadala sa atin, sabon, corn beef, dilata. Amen? Mga chocolates, mga minamahal ko, ano mga stuff yan, mga goodies, mga minamahal ko, hallelujah. Huwag na natin hayaan, mga minamahal ko, na talagang, amen? Nakain na natin yung chocolate, hindi man lang tayo nagpasalamat. Amen? Amen? Thank you, mga Panginoon, pero hindi natin mga naibigay yung mga marapat na bahagi ng mga Panginoon. So, doon tayo mga minamahal ko, hallelujah, talagang medyo hindi nagiging masinop. Kaya kung minsan nagtataka tayo, wala nang kasunod. Amen? Gusto ba natin ng tuloy-tuloy na pagpapala o aandap-andap? Tuloy-tuloy. Palakpakan po natin ating mga pinakamamahal na Panginoon. Kaya mga minamahal ko, 1,000, 200, doon sa natirang 800, mga minamahal ko, pwede pa tayong magkaloob. Alam na po natin yan. Mga minamahal ko, sa bawat gawain talagang masinop, malinaw na ipinapaliwanag para hindi na po natin makalimutan ng mga bagay-bagay. Amen? Pagdating kasi sa pera, mga minamahal ko, kung minsan mga minamahal ko talagang ginagamit dito ng kaaway para talagang medyo maging inconsistent tayo. Amen? Maaring sabihin ng kaaway, amen, bulungan tayo, ay unahin mo muna yung pangangailangan mo. Bumili ka na lang ng bigas, mabuti na yung may makain kayo kaysa ibigay mo pa dyan sa gawain ng ninyo. May mga bulong na ganon. Pero ang sabi nga mga minamahal ko, kapag inuna mo ang katuwiran ng mahal na Panginoon, amen? Baka mas mga minamahal ko yung talagang binili mong mga minamahal ko, kalahating kaban, pwedeng gawing 3 kaban yan ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hallelujah. Kaya tayo na po mga minamahal ko, hallelujah, ay mag-ready na ating pong ilabas yung ating pong may ikasampung bahagi at mga handog mula sa ating mga kinikita. Meron tayong mga padala galing sa ating mga loved ones na nasa abroad. Amen? Patuloy na kumikita ang ating po mga buy and sell business. Meron pa rin tayong trabaho, sumasahod pa rin tayo ng kinsenas, katapusan. Amen? Amen? May mga extra incomes tayo, mga minamahal ko. Hallelujah.
yan mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang wag natin palagpasin ang pagkakataon na hindi natin maibigay yung para sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, alam na po natin mga minamahal ko, hallelujah, ang pag-compute, amen, 0.20 or mga minamahal ko, 20% mga minamahal ko sa ating pong mga calculator app, sa ating mga cellphones, hindi tayo magkakamali. Amen? Amen? Praise the Lord. At narito po ating beloved Brother Romy Benitez para ipanalangin yung ating pong gagawing pagkakaloob. At ito po ay masaganang basbasan. I-multiply pa mga minamahal ko, hallelujah, ng marami ng ating pinakamamahal pa in Jesucristo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po. Tayo pong lahat ay magkaisa at ating ipanalangin ang ating mga ipagkakaloob. Opo, dakilang Diyos, maraming banal na mapagpala, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat po, O Diyos, sa iyong mga salita na patuloy mong ipinapaunawa ang kahalagan ng pagbibigay ng ikaput-handog. At narito po, O Diyos, sa iyong banal na harapan, ang iyong mga anak na lubos na pinagpala, na ipagkaloob ang ikaput-handog, Panginoon. Aming dalangin, Panginoong Hesus, na patuloy na ito pagpalain, Panginoon, at sa unang panalangin ng aming minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida, pagpalain ang iyong mga anak na matatapat sa pagbibigay ng ikaput-handog, palaguin ang kanilang mga pinagkakakitaan, ang kanilang mga negosyo, O Diyos, na ito ay talagang lumago, Panginoong Hesus, at sa mga nais magkaloob, ngunit wala po silang maipagkaloob, O Diyos, patuloy mo silang pagpalain upang sa kanilang buhay ay makapagkaloob, Panginoong Hesus, at sa mga may alinlangan at hindi pa lubos na naunawaan ang pagbibigay, aming dalangin na ito'y ipaunawa sa kanila ng pagbibigay ng ikaput-handog. Ito ay susi ng masaganang pagpapala. Maraming salamat po, Panginoong Hesus. Pagpalain mo kaming lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ito po ang aming dalangin. Amen. Wala Panginoon, magbalik sa atin ng makamilyong beses, a millionfold, sa patuloy po nating katapatan sa bahaging ito. At sa mga sumandali itong mga minamahal ko, tayo pidarako na sa pinakamahalagang bahagi ng ating pong pananambahan, ang pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. Amen? At bilang pagbibigay galang, tayo na po daglian ng tumayo. At narito po ating pong pinagpaalang mangaral, ating pong beloved ordained preacher, beloved Brother Bubuy niyo. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. God bless you, beloved Brother Noel, our beloved elder. Manalangin po tayo, maminamahal. Let us pray. O dakila at mapagpala naming Diyos sa malamig sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Hesus,
Muli sa maghapon ang aming marubdob at sa pusong pagpapasalamat, paglulakati, pagsamba ay aming pinapaabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na pinagkaloob mo sa aming lahat na nakarating na malulakati upang sama-samang sasamba sa iyo sa Espiritu at katotohanan. Salamat sa maunang yugto, banal na gawaing nilangisan, ang mga patutuo, ang mga papuring awit na ipinadama sa amin na pagkatamis na presensya, at ang pagbibigay ng may katapatan, walang hanggang pasasalamat aming pinapaabot sa iyo na tumubo na ang turo ng iyong pastor, aming minamahal, ebanghilista, ang huling propeta sa aming kapanahunan, na ang pagtatapat na ito ang bunga ng aming pagmamahal sa iyo. At muli, aming pag-aralan yung mga salita, ngunit kami munang lahat na narito'y nanikluhod, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamalit, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan ng banal na dugo, mag-usa krus ng Kalbaryo. Langisan niyo po ang mga salita, pati na po yung lingkod sa ganakin, wala po magagawa. At sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved Pastor Will Distrad, we bind the power of darkness, demons of hindrances, antok, mga hadlang. We command you, cast out and anoint the word of the Lord. In Jesus' name, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Pag hindi kayo sisigaw ng hallelujah, praise the Lord, maminamahal, hindi lalayas yung antok. Yung kawalanggana nating may sagawa, yung ating tungkulin bilang mananampalataya. Ano po ba ang ating layunin kung bakit narito tayo? Amen? Amen? Parang lagi tayong nalulugi. Ilang barko bang lumubog? Ilang eroplano ang nag-crash na hindi tayo mapangiti? Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! We give double honor and respect to the man of God, our dearly beloved and honorable Pastor Will Distrad Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina Comon Almeida. At sa kanilang butihing mga anak, mga put, mga manugang, sa ating mga beloved pastoral workers, beloved elders, at sa lahat ng mga kapatiran natin. Kung mayroon po tayong mga bisita, welcome po kayo sa midweek service. Ito po yung midweek service ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na napanood ninyo sa telebisyon. At ngayon, live po tayo sa webcast, live streaming sa Facebook at YouTube. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. At may mga sumusubaybay na po tayong mga minamahal na mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang Sibayong Dagat. At yung ating mga kaibigan, maminamahal na atin pong nakakausap at na dalaw sa kanilang mga lugar na kinalalagyan. Amen. Sa dako ng Kamiling, praise the Lord, mayroon na tayong na dalaw na isang church po diyan na ngayon ay nanonood sa ating live streaming. Pagpalain po kayo, mahal na kapatid, ng ating mahal na Panginoon sa panonood ng live streaming ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nandito po tayo sa midweek service ng San Carlos City, Pangasinan Outreach. Amen. Amen. At kay likunin po ninyo ang inyong mga Biblia, ang pinakamataas na papuri, pagsamba, paglulhati ay nauuko lamang sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Kristo. Open your Bible in the book of Titus, chapter 3, verse 8, at ibalik natin ang basa. Verses 3 up to 7, dahil talagang mabilis pong umikot ang orasan. Amen. Amen. At sa hapong ito, we are talking about the warning of the Lord, na ang sabi dito, ang ating topic, ang ating pag-uusapan ay be careful to maintain good works. Mag-ingat daw po tayo na ating panatilihin ang mabubuting gawa sa ating kapwa, mananampalataya, sa mga hindi pa nakakilala sa ating mahal na Panginoon, to prove to them that we are in the truth. At dala natin, maminamahal, ang kapangyarihan ng Diyos, ang mga himala, ang mga magagandang gawa ng Diyos na bunga ng ating pananampalataya at pagtitiwala sa Kanya. Amen? Amen? Nariyan po ba kayo? Medyo nagtanghalian na po ba kayo, maminamahal mo? Mukhang wala pa yata tayong pananghalian. Fasting ba kayo? Pagpalain kayo naman ng Panginoon. Kindly, diretso tayo, maminamahal, sa Book of Titus, chapter 3,
verse 8, then balikan natin dun sa taas, verses 3 up to 7. Praise the Lord. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Tito, Kabanatay 3, Talatay 8, balik po sa 3 hanggang 7. Ito po ang nakasulat. Tapat ang pasabi at tungkol sa mga bagay na ito ay ninanasa kong patutuhanan mong may pagkakatiwala upang ang mga nagsisisampalataya sa Diyos ay maging maingat na panatilihin ang mabubuting gawa. Ang mga bagay na ito ay pawang mabubuti at mapapakinabangan ng mga tao. Sa 3, sapagkat tayo rin naman ng unang panahon ay mga mangmang, mga suwail, mga nadaya na nagsisipaglingkod sa sari-saring masamang pita at kalayawan, na nangamumuhay sa masasamang akala at kapanaghilian, mga napupuot at tayo'y nangagkakaputan. Ngunit nang mahayag na ang kagandaang loob ng Diyos na ating tagapagligtas at ang kanyang pag-ibig sa tao, na hindi dahil sa mga gawa sa katwiran na ginawa nating sarili, kundi ayon sa kanyang kaawaan ay kanyang iniligtas tayo sa pamamagitan ng paghuhugas sa muling kapanganakan at ng pagbabago sa Espiritu Santo, na kanyang ibinuhos ng sagana sa atin sa pamamagitan ni Jesucristo na ating tagapagligtas, upang sa pagkaaring ganap sa atin sa pamamagitan ng kanyang biyaya ay maging tagapagmana tayo ayon sa pag-asa sa buhay na walang hanggan. Pagpalain po ng mahal na Panginoon kanyang mga salita nating binasa. Very clear. Amen. Sundan natin sa English. This is a faithful saying. And these things I will that thou affirm constantly, that they which have believed in God might be careful to maintain good works. These things are good and profitable unto man. Tingnan niyo po, maliwanag dito sa mga talatang ito, tapat ang pasabi at tungkol sa mga bagay na ito ay ninanasa kong patutuhanan mong may pagkakatiwala upang ang mga nagsisampalataya sa Diyos ay maging maingat na papanatilihin ang mabubuting gawa. Ang mga bagay na ito ay pawang mabubuti at mapapakinabangan ng mga tao. Grabing pangungusap ito, mga minamahal, ni Apostol Pablo o ni Tito. Ang writer dito is Titus. Grabing pangungusap during his time na hindi kumo ikaw ay Kristiyano, membro ng isang pananampalataya, membro ng GMCIM, membro kung anumang iglesia ang iyong kinasaniban o kinaroroonan, kinalalagyan, amen, ay sapat na upang ikaw at ako ay dalhin sa langit upang magmana ng buhay na walang hanggan. Ang sabi rito, maminaw sa ating binasang talata, we must have to prove. Ating daw patunayan na kinakailangan, hallelujah, mag-ingat ang bawat Kristiyano na tayo daw po ay magiging Christ-like Christian. Amen. Amen. Ang sabi rito, in action, in works and words, kung paano tayo nakikisalamuha sa mundong ating ginagalawan, paano tayo nakikisalamuha sa mga Kristiyano na kapwa natin mananampalataya, at sa ating mga gawa makikita si Kristo. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Sino nakaalala nung ako'y nagdala ng mensahe na ang ating pong binabaybay ay ang sabi ng banal na kasulatan, open rebuke is better than secret love. Taas ang kamay. Tingnan niyo po, ay mukha yatang mayroong nandito pero yung kanilang isip at puso nagmumuni-muni, naglalakbay sa limbo-limbo. Naintindihan po ninyo, maminamahal? Nandito nga kayo pero ang ating isip, ang ating puso ay naglalakbay sa limbo-limbo. Ibig sabihin, hindi tayo concentrated sa ating pinag-uusapan. Kaya mas mainam talaga yung first hand na maririnig ninyo ang mensahe, hindi yung nagdadala na ng mensahe na may dagdag bawas na. Amen.
Amen. Ang ating pinag-uusapan ngayon ay mag-ingat daw ang mga totoong Kristiyano. Yung atin pong minamahal na mga kababayan na mayroong inaaniban o mayroong pong kinabibilangan na ibang iglesia, maingat sila habang nakikipag-usap, nakikipagkapwa-tao, maging Kristiyano mayan kasama sa kanilang pananampalataya, lalo na sa mga hintil. Amen. Amen. Kung nag-iingat ka sa mga hintil, nag-iingat ka sa mga pananalita mo dahil ang kasama mo ay hindi ka sigurado, lalo na sa mga mananampalataya. Amen. Amen. Dahil mayroon na nga tayong napapansin na sa labas lang sana yung mga ginagawa ngayon ng ating minamahal na mga kababayan na tinaguri ang mga marites at toilets, pati ba naman ang iglesia ng Diyos ay pasukan ng mga ganyan, wag nawa. Amen. Amen. Kaya ang sabi ko rito, Christians are or should be Christ-like, maging katulad ni Kristo. Dahil dito sa ating mga binasang talata, maminamahal, ang sabi rito, sapagkat tayo rin naman nung unang panahon, ang sabi rito, sa 3, sa English, for we ourselves also were sometimes foolish, disobedient, deceived, serving diverse lusts and pleasures, living in malice and envy, hateful and hating one another. Tingnan niyo po. Dati-rati daw ang ating buhay nung wala pa si Kristo sa ating puso, hindi pa tayo puspos ng Espiritu ng Diyos, ganyan daw ang ating mga buhay. Amen? Amen? Walang kontrol. Chismuso, chismusa, marites, tolets, ano pa? Ganyan daw tayo, nagiging foolish. Ano ba yung foolish? Sinabi rito, mangmang, mga suwail, mga nadaya, na nagsisipaglingkod sa sari-saring masamang pita ng kalayawan, na namumuhay sa masasamang akala at kapanaghilian, yung envy, mga napupuot. Sabi diyan, maminamahal, balik sa 3. Kindly, sinabi ron, disobedient, serving diverse lust and envy, pleasures, living in malice and envy. Yung pong envy na tinatawag na yan ay kapanaghilian, mga napupuot, hateful, at hating one another. Tayo'y nangagkakapuutan. Kaya ang sabi ko, maminamahal, mag-ingat ang mga Kristiyano sa ating mga pananalita. Dahil sa iglesia ng Diyos, naglalagay ang mahal na Panginoon. Last Sunday lang na tinutukoy. In His church, He put apostles, pastors, evangelists, teachers, prophet, the fivefold ministry. Anong sabi ng ating mga ngaral? Anong sabi ng Biblia? To perfect the saints. For the edifying of the church. Para malinis ang iglesia, walang kulubot, walang dungis, karapat-dapat magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Mayroon ba dito, maminamahal, untouchable? Kapag tayo po'y pinaalalahanan, nire-rebuke, inaayos yung ating baluktot na daan, baluktot na mga pangangatwiran. Kaya nga sabi ko nung Sunday na yun, maminamahal, open rebuke is better than, alam pala natin, secret love. Mayroon pa ba tayong tinatago bilang mga magkakapatid sa pananampalataya? Hindi pa tayo natutuwa kapag tayo'y naitutuwid, ang ating maling ginagawa ay nasisita dahil mali nga. Amen? Amen? Nung araw, nung kami po ay mga bata pa lamang sa pananampalataya, way back 1980s, pakitaas ng kamay na naliligtas na noong 1980s. Kindly, pakitaas ng kamay. Say, walang nagtaas dahil wala pang nakakasabay ko rito na naliligtas during 1980s. Kailan lang kayo? Kailan lang pala tayo naligtas? Mas marunong pa tayo sa mga naunang naligtas na way back 1980s pa. Amen? Amen?
Kapag tayo po'y nasisita, kapag tayo po'y napangaralan, kapag tayo po'y pinangungusapan na dito, kinakailangan i-maintain po natin ang magagandang gawa bilang mananampalataya to prove beyond any shadow of the doubt na ang iyong kapitbahay, ang iyong kapwa mananampalataya, ang mga hintil na nakita sa iyo, makapagsasabing, tunay kang ang Kristiyano, binago ni Kristo. E paano ka ngayon babaguhin? Maliit na salita, nanggigiliiti ka sa galit dahil natats ang iyong ego, natats ang iyong pride. Ay mayroon ba ditong Kristiyanong untouchable? Maging ang iyong abang lingkod, maging ang mga beloved babies ng ating beloved parents in the Lord, maging ang ating mahal na pastor. Untouchable ba sila? Hindi po. Kapag nagkakamali, kapag tinutuwid ng mahal na Panginoon, amen, true preachers of righteousness, habang nangangaral ng mabuting balita, dito, hindi natin alam. Habang nangangaral yung mga baguhang preachers, habang nangangaral yung mga baguhang mga ngaral, natatats, maminamahal, ang mga kahinaan ng bawat isa sa atin, mag-outburst ba tayo dahil natats yung ating maliit na ginagawa na totoo naman? Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Kung hindi sana totoo, kung mali sana ng mga ngaral, magpipraise the Lord ka pa rin. Dahil ikaw ay tupa. Dahil ikaw ay mananampalataya ni Kristo. Dahil ikaw at ako ay Christ-like. Isang ordained preacher natin, pinadala sa Bicol, ng ating dearly beloved parents in the Lord. Not knowing na yung kanya palang pupuntahan ay mababangis na mga masasabi natin, maminamahal, dahil nung ako po'y na-assign din sa dako ng Kabisayaan at Mindanao. Dahil sa katagalan na nating mga ngaral, lalo na diyan sa dako ng Leyte, diyan sa dako ng Cebu, diyan sa dako ng Butuan, Surigao, Cagayan, ano pa, yung buong Leyte, talagang natahak namin lahat yan. Buong Mindanao, natahak namin yan, natahak na ibang lingkod yan sa pangangaral ng mabuting balita. Sabi ng aking kapwa preacher, ano ba itong ating lugar na kilalagyan Lugar yata ng mga piranha. Alam niyo yung piranha? Alam niyo po yung anong piranha? Tapunan mo ng laman o kahit tao, ano pa man, tapunan mo, wala pang isang segundo, dugo na lang makikita at buto na lang makikita. Kahit nga buto, kinangat-ngat pa. Amen. Amen. Bakit tayo nasasaktan? Bakit tayo maminamahal? Hallelujah! Na gulumihanan. Bakit kung matats ang ating ego, ang ating pride, ay nag-outburst, nagre-retaliate kaagad tayo? Yung ating ordained preacher dumating doon, without knowing, maminamahal sa mga ngaral, nangangaral siya ng pag-ibig, pagmamahal, na dapat pagmahalan ang mga Kristiyano, dahil dito wala tayong kalaban kundi si Satanas. Na si Satanas ay walang malaman, walang buto, kundi masamang espiritu, udyukan ang Kristiyano. Kaya mas maganda na first hand ang inyong maririnig at hindi na dagdag bawas na mapapabot doon sa mga concern. Yan ang problema Kapag tayo nag-uusap-usap total naman mayroon akong kasambahay, mayroon akong kaibigan, mayroon akong best friend sa church, siya na lang ang mag-relay o relay ng ating napag-usapan sa mensahe man ng kaligtasan o anumang bagay na may pinaparating tayo. Wala kang oras dahil nagmamadali ka, dahil anak mo may sakit, dahil ang nanay mo nagmamadali, ang tatay mo hinahanap ka. That's not an excuse. Kung gusto mong magiging kumplitong halimbawa na kagaya ni Kristo, sundin mong maging masunurin sa lahat ng palatuntunan ng kanyang banal na iglesia. Palakpakan muna natin ang ating napakabait at pinakamamahal na Jesus. Habang nangangaral ang ating ordained preacher, maminamahal, hindi na namalayan dahil nasasaktan. Pag-ibig ang ipinangaral, pag-ibig. Hindi na namalayan, mayroon palang umakyat sa pulpito. Pag-akyat sa pulpito, isang street dito sa panga. Pak! Dapo dito. Talagang nakita siya ng star. Paglingon niya, ibinigay pa niya yung kanyang kaliwa. Mayroon pang kaliwa. Sige. Sa sobrang takot nung nanakit, nanginginig sa takot. Dahil yung kanyang
sinasaktan ay lingkod ng Diyos. Pinadala ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear, upang ipangaral ang mabuting balita na anumang gusot sa kanyang banal na iglesia, kayang ayusin ng ating mahal na Panginoon. Dahil sa ating banal na iglesia, we must have to maintain our good works. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi na tayo makapalakpak dahil hindi natin sinusundan. Nagmumuni-muni pa rin ang ating isipan, mga minamahal. Andyan pa po ba kayo? Praise the Lord. Alam niyo, mga minamahal, umuwi ang ating minamahal na kapatid na nagtatagumpay, ating ordained preacher, nagtatagumpay, nakita ng lahat ang kanyang pagmamahal sa tupa bilang mensahero na pinadala ng ating dearly beloved parents in the Lord. At ang sabi niya, for the first time, nasasaktan ako dahil sa pangangaral. Maraming salamat, mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Hindi ba tayo magiging mapasalamatin ng ating mga ginagawa na mali, na gusto nating matuwid sa harapan ng tao, ay ating ipagmamatuwid? Di ba tayo makapagpapasalamat na ang iyong ginagawa na kamalian na ituwid, at dahil sa pagtutuwid na yan, mayroon kang aral na nakukuha? Amen? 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 Some of us feel like untouchable. Who are we na sabihin mong ikaw ay untouchable? Walang untouchable dito. Walang untouchable dito. Yung anong tawag niyan? Sacred? Sacred crown daw. A sacred cow. Sabi natin mga elders, sacred cow, nagmamatuwid na siya'y banal na banal, walang nagagawang mga pagkakamalit, nagkakasala. Amen. This should not be an attitude, especially to those who are in the vineyard of the Lord, being a choir member, elders, workers, and even brethren, and even preachers. Amen? Amen? Hindi daw po ito pwedeng pag-uugali ng mga nasa kawan. Hindi daw po pwede itong pag-uugali ng nasa dulang. Kami po yung mga nasa dulang, yung mga lahat ng tumatayo sa pulpito, pati na po kayong nagpapatotoo. Dito sa pulpito, nagpapatotoo sa inyong mga tahanan. Kasama ka na sa dulang, lahat ng mga mananampalataya. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Tuloy ang basa sa 4. Ang sabi sa 4, but after that, the kindness and love of God, our Savior, toward man appeared. Not by works of righteousness, which He have done, but according to His mercy, He saved us. By the washing of regeneration and renewing of the Holy Ghost, which He shed on us abundantly through Jesus Christ our Savior, that being justified by His grace, we should be made heirs according to the hope of eternal life. Tagapagmana tayo ng langit at buhay na walang hanggan, mararapat lamang na ikaw ay linisin. Ako ay linisin. Tayong lahat ay lilinisin. Hindi upang ikaw at ako'y ipapahiya. Kung hindi ang gusto ng Diyos, wala kang dungis, walang kulubot. Haharap ka sa ating malapain perpekto, magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Yan ang gusto ng ating Diyos na buhay. Amen? 2 Timothy chapter 2 verse 23. Kindly. Ikalawang Timoteo 2:23. Dito po sa aklat ng ikalawang Timoteo, kabanata po ay 2, talata po ay 23, ito pong nakasulat. Ngunit tanggihan mo ang mga usapang walang kabuluhan at hangal, yamang nalalaman mo na namumunga ng mga pagtatalo. Say, hindi po yan gawa ni Brother Buboy. Hindi po yan gawa ni Sister Mariles, ni Sister Divine. Ang sabi diyan, maminamahal, but foolish and unlearned questions avoid, knowing that they do gender stripes.
Magpasimula na kahit ikay mainit, manlalamig ka, manlupaypay ka, dahil kahit gusto mong dumalo, hindi ka nadadalo dahil sa sobrang taas ng pride at ego mo. Amen. Amen. Dahil natats lang ang iyong kahinaan, na pag-aralan lang ang iyong ginagawa na mali, magbubulong-bulungan na tayo mga gagawa na ng mga usaping hindi naman nararapat. Foolish question. Unlearned questions, avoid. Wag daw nawang mangyari sa kanyang iglesia, sa loob ng kanyang binanal na iglesia, na pinamumuhunan ng mga propeta, ng mga pastor, ng mga guro, ng mga ebanghilista, ng mga talagang ginamit na pastor para sa iyong kaligtasan. Amen? Hindi ka pwede magpastor sa sarili mo. Bakit ka dumadalo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo? Dahil pinipino ka, pinupuro ka ng mahal na Panginoon, nire-refine ka ng mahal na Panginoon para ikaw ay maging karapat-dapat magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Sa salita, nasakasaktan ka, then you are not worthy in heaven. Dahil ang Kristiyanong tunay, patay na dito sa mundong ito. Nabubuhay na lamang ang Kristiyano dahil sa kanyang buhay araw-araw na andyan sa trabaho, negosyo, hanap buhay, pero sa totoong Kristiyano, patay na ang kanyang sarili sa lahat ng mga usaping para lamang ikakahila sa panlalamig, panlulupaypay. Amen. Amen. Ang iyong katawan ay patay na yan sa mga usaping walang kabuluhan. Amen. Amen. Kung ayaw mong magpatuwid, agabay magpapastor ka na sa sarili mo. Ikaw nang pastor sa sarili mo. Bakit ka pa dadalo? Kaya yung iba, hindi mo na makikita ngayon dito. Dahil nagpapastor na sa sarili nila. Ang sabi nga ng Biblia, they are looking and etching teachers of unrighteousness. Yung gusto lang nila na mga teacher. Yung gusto lang nilang mga mangangaral. Yung gusto lang nila maminamahal na mapakinggan na wala namang idinudulot na kabutihan sa kanilang buhay. Hindi naman na ikapagpapatuwid ng mga mananampalataya. At lalo pang napapariwara. Kung hindi man napapariwara, hanggang ngayon, nagmimistulang bonjing. 36 years of God's awesome power, goodness, and faithfulness, and yet you are offended? What kind of Christians you are? We are. 36 years old ka na sa paglilingkod sa Diyos, natitisod ka pa rin sa salita, samantalang gawa mo naman talaga ang pagkakamali. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Yun ang masama. Kaya sabi ni Apostol Pablo, am I therefore your enemy because I tell you the truth? Amen? The truth shall set you free. The truth shall set us free if we listen to the preachers. Dahil wala pong preacher na magpapakain sa inyo ng lason. Wala pong preacher na magdadala sa inyo doon sa impyerno. Lahat ng preacher ay preacher ng righteousness. Lalo na nandito tayo sa buong katotohanan, ang The Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Matthew chapter 7, verses 26 and 27. Malapit na tayo magtapos. Kindly. Amen. Dito po sa aklat ng Mateo, Kabanata 7, ang talatay 26 hanggang 27. Amen. Praise the Lord. At ang bawat dumirinig ng aking mga salitang ito at hindi ginaganap ay matutulad sa isang tao mangmang na itinayo ang kanyang bahay sa buhanginan at lumagpak ang ulan at bumaha at humihip ang mga hangin at hinampas ang bahay na iyon at nabagsak at kakilakilabot ang kanyang pagkabagsak. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Pumalakpak ng malakas ang lahat ng mga pinagpalang Kristiyano sa hapong ito. Kaya nga lagi tayong pinapadalo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. Dahil once na ikaw ay absent, Linggo ka lang dumadalo, masakit na mga salita, hindi mo pa mapakain, tawag dun bonjing. Ang mga Kristiyano dumadalo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, 3 times a week, mayroon pang Bible study, sila yung mga Kristiyano malulusog. Amen? Amen? Hindi na tinatablan ng rebuke. Ang rebuke sa kanila is just like a milk and honey.
Yung mga pagtutuwid sa kanila, parang gatas at pulot na sa kanilang pandinig. Bakit? Dahil pinapalusog sila sa mga paalala, pagtuturo, pagtutuwid ng mahal na Panginoon. Dahil lahat naman talaga tayo tinutuwid. Everybody shout, praise the Lord. Ano dong pagkakaiba natin sa sinabi ng Biblia? Hallelujah! Dito po sa Aklat ni San Mateo, Kabanatang 7, talatang 26 hanggang 27, and everyone that heareth these sayings of mine, and doeth them not, shall be likened unto a foolish man, which built his house upon the sand, and the rain descended, and the floods came, and the winds blew, and beat upon that house, and it fell, and great was the fall of it. Linggo lang dadalo. Ayaw dumalo ng Miyerkules. Ayaw mag-overnight. Dahil malulusyan. Ayan. Hindi pa first hand naririnig ang pagtutuwid. Yung nagdadala, walang pagkakaiba doon sa 10 tiktik na pinadala ni Moses, si Caleb at saka si Joshua, ang ganda ng report, pero yung 10, puro lason. Amen? Amen? Wala daw kayong pagkakaiba, wala daw tayong pagkakaiba. Lahat na minamahal ng mga mananampalataya na talagang nandito nga, pero yung absent-minded, para lang nagpapakita, parang may roll call lang dito sa ating pananampalataya, hallelujah, wala daw tayong pagkakaiba sa sinabi ng Biblia na nagtatayo ka ng bahay sa buhanginan na pag dumarating ang malakas na bagyo katulad ng Odette, nilampaso ang mga bahay ng Siargao, ng Dinagat, hallelujah, ng Surigao del Norte. Ganon din ang mga mananampalataya kay Kristo na hindi dumadalo ng Miyerkules, hindi nag-o-overnight, linggo lang kapag dumalo, kapag dumarating ang rebuke, pag dumarating ang pagtutuwid, madaling babagsak, madaling aayaw. Ayaw ko na diyan. Grabe ating ordained preacher mangaral. Kapag nagtutuwid, akala mo siya palaging matuwid. No, I'm not saying that I am the perfect preacher or I am perfect preacher. Wala ka raw pagkakaiba dahil ang pinag-uusapan dito ay mananampalataya na ang kanyang pundasyon ay kailangan maitirik sa totoong bato na walang ibang tinutukoy na bato na yan kundi ang ating mahal na Panginoong Jesucristo. Sa patuloy na pakikinig ng Ebanghelyo ng kaligtasan, lalago ang iyong pananampalataya, for faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Amen? Lagi mong naririnig ang Ebanghelyo ng kaligtasan na magpapadunong sa iyo, magbigay sa iyo ng kaalamang espiritual. Amen? Amen? Kahit anong bagyong darating, dahil matatag ang iyong pananampalataya, si Kristo ang sandigan, katulad ka ni Kristo, nadadapa, daladalang mabigat na cross, katulad ka ng ating mahal na pastor na kahit anong mangyari sa mundong ating ginagalawan, patuloy ang kanyang pangangaral hanggang ngayon. Hallelujah! Nanatili sa kanyang pananampalataya dahil alam ng ating mahal na pastor, alam ng ating mahal na Panginoon na kanyang ginagampanan ang kanyang plano dito sa mundo. Amen! May plano ang Diyos sa buhay natin. Hindi tayo palamuti diyan. Gusto ng Diyos na ikay pipirpektuhin para ikay magamit pa sa mga nailangan ng kaligtasan. Magpatuto ka sa iyong kapwa, sa kababayan mo, barangay, sa mga barangay, sa inyong mga loved ones, sa tatay mo, nanay mo na hindi paligtas, sa mga kapatid mo hindi paligtas. Kaya yung mga pagtutuwid na yan, pagpapalakas yan ng ating pananampalataya. Hindi yan makapagpapahina ng ating pananampalataya. Kaya kapag sa oras ng pangaral ng mabuting balita, seryoso kang pakinggan ang Ebanghelyo ng kaligtasan dahil yan ang magpapadunong sa iyo. Amen? Ang problema natin, maminamahal, anong latest? Anong sinabi ng ating ordained preacher? Anong sinabi ni Sister Liz? Anong sinabi ni Sister Divine? See? We are looking mistakes upon mistakes. Amen? Ang ating tinitingnan, pagkakamali ng mga pagkakamali. Hindi natin tinitingnan, tayo pala ang mali. Kaya matagal na sa iglesia, wala pa rin natutunan.
Ayaw pang dumalo ng Miyerkules, ayaw pang mag-overnight, lalong walang natutunan. Kung may mga natutunan, dahil ang kanyang pananampalataya ay naitirik lamang doon sa buhanginan, pagdating ng bagyo, pagdating ng rebuke, pagdating ng masamang balita, bagsak. Mali po ba ako? Tama. Lahat nagsabi ng mali ako, magsabing amen. O lahat ng magsabing tama ako, pumalakpak at magsabing praise the Lord. O, see? Kung lagi ba tayong narito, isang tiyak na bagay, hindi tayo magkakamali dahil ang ating Diyos na pinaglilingkuran dito ay Diyos ng kaayusan. Gusto niyang maging perfecto tayo para anytime tutunog ang propeta, tayo magmana ng langit lahat at magmana ng buhay na walang hanggan. Sa piling ng ating mahal na Panginoon, may katiyakan ng ating kaligtasan. Amen? Last verse, Philippians chapter 12, verse 12. Work out your own salvation with fear and trembling. Sabi ni Apostol Pablo, ipagtrabaho mo ang iyong kaligtasan na may takot at panginginig upang maingatan mong ma-maintain ang mabubuting gawa. Mabubuting gawa, maminamahal, ang unawain ang mga mangangaral. Dahil kung walang mangangaral para magtutuwid sa atin, pababayaan tayo. Ang alam ninyo, ang alam nating lahat, tama ang ating nilalakaran, yung pala'y ang dulo niyaon ay kapahamakan. There is a way which seem it right unto a man, but the end thereof are the ways of death. Amen? Amen? The preachers, first, our dearly beloved pastor, beloved assistant pastor, dear beloved children, love us so much. Ang inyong ordained preacher, mga preachers, elders, love you so much. Grabe ang aming pagmamahal. Dahil maliit lang inyong pagkakamali, tinutuwid na namin. Dahil ayaw namin na kayo mapariwara. Amen? Amen? Ayaw naming magdidesisyon kayo ng mali. Kapag nagdesisyon kayo ng mali, tapos lalapit pa kayo sa amin para sumangguni na lang na ang inyong desisyon, tama ba o mali, pero nagdesisyon ka na, it will lead you to destruction. Magdadala lang sa iyo sa kapahamakan. Magdadala lang sa inyo sa kapahamakan. Ayaw namin kayong mapahamak. Kung iniibig ninyo ang inyong kaligtasan, magpatuloy kayo, manatili kayo, i-maintain ninyo ang good works na hinihiling ng ating mahal na Panginoon. Ano ang good works na sinasabi ng banal na kasulatan? Yung ating mga nilathalang mga talata, paulit-ulit mong pag-aralan, paulit-ulit mong aralin, paulit-ulit mong namnamin, magbubulay-bulay tayo dahil isang tiyak na bagay, makita natin ang ating sarili katulad ng tayo ay tumingin sa salamin. Amen? Granting without admitting. Mali ako. Mali Sister Les. Mali si Divine. Mali ang mahal na pastor. Mali ang ating beloved assistant pastor. Mali ang mga beloved babies. Sa tingin ninyo, lulubo ba tayo? Dadami ba tayo ng ganito? Manatili ka bang dadalo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo? At pagpapalain ka ba? Hindi! Pero dahil totoo ang aming pinapangaral, nariyan kayo, nagiging bunga. Dumarami, pinagpapala ang trabaho, ang negosyo, ang hanap buhay, pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Let us look on this. Tingnan natin ito. Magiging mapagmasid tayo. Amen. Amen. Ngayon pa, na sa kahabagan ng mahal na Panginoon, ang kanya pong layunin talaga. Ang Diyos ay talagang mabait at totoo na pinagpala tayong lubos. Dahil yung ating ipinanalangin, maminamahal, nawa, samahan, bendisyonan ng mahal na Panginoon ang kanyang pamumuno para mapaayos ng ating minamahal na bansa. Amen. We are go through them. Lahat ng mga hinalal ng ating mga kapwa Pilipino sa buong mundo, sa bansang Pilipinas. Pinagpipray po natin yan. Nanalangin tayo na ito nang pasimula, magbabago na ang Pilipinas. Pagpapalain na ang Pilipinas. Kapag pinagpala ang Pilipinas, mas pinagpala ang mga anak ng Diyos. Let us sing to our Lord.
Awitan natin ang ating mahal na Panginoon, maminamahal. Praise the Lord. Glory to Lord Jesus. Hallelujah. Puso ko ito sa'yo'y walang magtatago. Alam mo ang lahat, pati laman ng isip ko. Ngunit hindi ka nababago. Ako'y iyong inago. Ako'y iyong tulungan. Ako ay panghawakan. Maraming beses ako ay nadarapa sa pagpapalayo sa'yo. Hindi mabilang sakit sa'yo kalooban. Pagsuway sa mga utos mo. Handa kang magpatawa. Lagi mong hinihintay na ako'y bumabalik sa iyong ngalan. Minsan hindi mo lang magpapasalamat. Lahat ng bagay hirap Parsi, biyayang ka sa akin, biyayang nakasakit. Ako'y bulag-bulag, ika'y pinaghihirapan. Maraming beses ako'y nadarapa sa pagpapalayo sa'yo. Hindi mabilang sa sa'yo kalooban. Pagsuway sa mga utos mo, ngunit handa kang mapatawad. Lagi mong hinintay at magpapay. May magbabalik at tumawag sa'yo. Maraming beses ako ay nadarama sa pagpapalayo sa'yo. Hindi mabilang sa sakit sa'yo kalooban. Magsuway sa mga utos mo, ngunit handa kang mapapatawad. Lagi kong hinintay sa ako'y bumabalik sa iyong ngalan. Hallelujah, Amen, Lord. Hallelujah. Turuan mo ako. Yes, there is Jesus. Na lagi kong mahal. Gaano katotoo ang Diyos na nagmamahal sa atin, maminamahal. Iyong puso mapagmahal. Maya-maya, kapag tayo lumilihis, itinutuwid tayo ng mahal na Panginoon. Dito anak ang daan. Mali ang yung daan na nilalakaran. Kumakaliwa ka na, kumakanan ka na, umaatras ka na. Dito lang sa matuwid na daan na ito. Dahil kung magpapatuloy tayo mapapahamak. Ulit ganun na lamang minamahal ang biyaya ng Diyos. Ang kanyang pagmamahal sa atin, hindi nagbabago. Nananatili. At yan ang magdadala sa atin doon sa kanyang pangako para magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Hallelujah! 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 Ako'y lumalik at tumawag sa'yo. For how many times you pick me up when I keep on letting you down. When Shabbat control you, how far we forgiveness about. You answer my prayer, I love you. Just as long as you think in my face, you work in the power of my daily sufficient grace. Maminamahal,
ating maigaganti sa ating mahal na Panginoon. Kahit naging stubborn ng ating mga sarili ang nasusunod, ayaw magpasupil, pero mas stubborn ng mahal na Panginoon sa kanyang pagmamahal sa atin. Hindi niya tayo pinababayaan. Iniingatan 2 years na mahigit ang pandemya, COVID-19. Hindi man lamang tayo dumanas ng pangamba dahil kasama natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi man tayo niya pinababayaan dahil masaganang pagpapala palagi nang ibinubuhos sa atin. Sobra-sobrang mga pagpapala. Yung grasya ng kanyang pagmamahal. Kasi Apostol Pablo maminamahal. 3 times tinatanong ang mahal na Panginoon. Sabi ni Apostol Pablo, mahal na Panginoon, ang mga bulag nakakakita, ang mga pilay nakakalakad, lahat na may makaramdaman, pinagaling mo. Maraming pinagyaman, pero bakit ako, mayroon akong turn of the flesh? Tulad ng ating mahal na pastor. Pinagyaman ng mga kaluluwa tayong nagiging bunga. Hindi siya nag-question, bakit ganyan ang kalagayan niya ngayon? Bagkus nagpapasalamat. Bakit? Dahil ang sabi ng mahal na Panginoon ng Apostol Pablo, ang sabi ng mahal na Panginoon sa ating mahal na pastor, my grace is sufficient for the Paul. Ang aking biyaya ng kaligtasan ay sapat na sa iyo, Pablo. Ang biyaya ng kaligtasan, patnubay pag-iingat sa atin, sapat na. Kaya mo minamahal, ano pang ating hahanapin? For how many times did you pick me up? Letting you down, and each time I will fall short of your glory. How far yes, Lord, hallelujah, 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 hallelujah. Answer my child, I love you, and as long as you're singing my praise, you walk in the path of my goodness, sufficient grace. Hallelujah, hallelujah. I ask you how many times will you pick me up when I came letting you down? And it's time I'm always wondering how far forgiveness abound. You answered my child, I love you. And as long as you set in my face, you'll walk in the path of my daily sufficient grace. Purihin ang ating mahal na Panginoon Jesus, maminamahal. Kaya tayo dumalangin sa mga kapatid na sobra ng stiff-necked. Tumigas na ang liig. Masyado nang tumingin ng napakataas ang ilang mga sarili. Kahabagan nawa sila ng mahal na Panginoon. Huwag nawang mapaalalahanan na sila'y mapapahirapan palalo. Nakakatakot na bagay. Tayo paalalahanan, maminamahal ng mahal na Panginoon. Pero magpasalamat kayo kung paalalahanan pa kayo. Dahil kay mahal ng ating mahal na Panginoon. Kung walang paalala, pababayaan kayo, salamat sa Diyos. Kung may paalala, lalong salamat sa mahal na Panginoon. Hindi po lahat ng ating magawain, maminamahal, standard ang sinusunod para sa inyong kaalaman. Masyado ng compromiser ang ilan ng iba. Ayaw natin maging compromiser. If you're looking a teacher of your own, magaan na mga pangangaral na magdala sa iyo doon sa pamakaan, okay lang kung dalhin kayo sa langit. Dahil ang ating pinagbabasihan, pareho yan. Jesus Miracle Crusade pa rin. Nasaan na nga yung iba? Nagsasabi may 3 klase ang langit. Kahit bumaba ka sa yung pagiging choir member, langit ka pa rin. Ano pang mga sinasabi? Kahit hindi ka dumadalo ng Miyerkules at Biyernes, linggo lang, langit ka pa rin. Eh, grabe namang pananampalataya yan. Hindi yan
turo ng totoong pastor, ng ating dearly beloved parents in the Lord. Amen? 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 Kaya bago kayo mapahamak, iniibig namin kayo. Iniibig natin sila. Ibig natin sila maminamahal. Mapaalalahanan ng maayos, maituwid ng maayos. Dahil lahat ng mga naituwid na namalapayan sila yung mga tagapagturo pagdating ng mga araw. Dakil at pagpagpala namin Diyos sa namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Walang hanggang pasasalamat aming pinapabot sa iyo. Patuloy ang katapangan sa pangangaral yung mga salita upang yung mga anak, Malapanginoon, ay magbantay. Aming napag-aralan sa hapong ito, Malapanginoon, na kinakailangan aming panatiliin ang magandang relasyon sa aming kapwa mananampalataya, sa mga nangangasiwa sa amin, sa mga namumuno sa amin, sa mga nangangaral sa amin, sa aming mga tungkulin bilang mananampalataya, ordinaryong mananampalataya, bilang katuwang sa dulang, katuwang ng mga manggagawa mo, Malapay Jesus, katuwang ng aming dearly beloved pastor, katuwang ng mga beloved children, aming beloved parents in you. Tulungan mo kaming kahabagan na may pagtrabaho namin, na may kausayan ng aming kaligtasan, na may takot at panginginig. Panatilihin namin ang aming pananampalataya, pagtitiwala sa iyo, maging masunurin kami, sumunod sa iba na kalooban, magpasakop sa iba na kalooban, upang lalo pa kaming pasaganain sa lahat ng bagay, materially, physically, financially, spiritually. Sa pangkalahatang panalangin namin, dearly beloved Pastor Will Estrada Almeida, aming dinadalain na lahat na ito. May pagpapasalamat sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Ipatoy yung kanang kamay sa inyong mga ulo, kalawang kamay sa parte ng karamdaman, cancer, leukemia, tuberculosis, sige sa puso, high blood, diabetes, sa pangalan ni Jesus. Mayroon tayong kapangyarihan, palayasin yan. Hallelujah. Mayroon tayong Espiritu ni Kristo, mayroon tayong Espiritu ng Diyos. Hallelujah, na para lahat ng uri ng mga problema, mga suliran, malulutas sa pangalan ni Jesus. Demonyo ng panlalamig, panlulupaypay. Hallelujah, sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, backbiting spirit. Hallelujah, murmuring spirit. Cast out, cast out, cast out. Incurable sicknesses and diseases. Be healed right now. Complete healing and deliverance I pray right now. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, I'm healed. We're healed. Be blessed. In Jesus' name, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Pumalakpak po ng malakas sa ating Malapanginoon. Dahil ang ating pinapalakpakan ay ang ating Diyos. Amen. Amen. Taas ang dalawang kamay bilang pananampalataya. Lumukso, tumalon 3 beses sabay sigaw. Hallelujah, praise the Lord. At i-claim na po ang katugunan ng ating mga dalangin. I-claim na. Angkinin na. Hindi yung angkinin pa lang. Angkinin na. Magaling ka na. Lutas ng problema mo. Pagpalain na ang negosyo mo. Hanap buhay mo lahat na i-claim mo. Talagang ibibigay na ng malapay. Sabay-sabay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dearest Jesus. I love you, my dearest Jesus. We love you so much, my dearest Jesus. We give all the glory and honor to the great worthy to be praised. Praise the Lord. Hallelujah. Lord, Brother Ron, para po sa ating po mga announcement. Praise God.